Okay? Para hindi naman masyadong burden. Kasi we have to do that because of the time. Okay? Siguro pag nakabalik tayo dun sa time na parang abot na natin yung lesson, so mag-a-asynchronous tayo. But up to the moment na medyo hindi pa tayo on time, so kailangan nating we try to have the time being used for classes. Okay, so pero siguro after 1 hour and 1 hour, nag-break ako. Okay, so I will break you at 2, I will break you at 3, and then at 4. Okay? Let us pray in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, holy be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to test, but deliver us from evil. Amen. Lord, may all this help us to make a better person, a life wisdom, and humility. We ask this in the name of Jesus, our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Okay, so according to your classmate, we've been through with page 7. So I will make through with the problem solving. Then after that, I will just give you the important points of the problem solving kasi solve na naman siya. So I will just try to emphasize which are to be uh, the, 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 the mechanics of understanding the problem. Then after that, kasi you cannot expect the same problem when you go to the exam, but rather how to analyze a problem. Okay? Then after that, we will proceed to your electrochem. Then, within this week, makinig pagtapos na tayo dito sa written module ng electrochem, I will move to the fuels. So, yung ating concept ng nuclear chem will be next week. Okay? Kasi hindi ko na kayo muna makikita kasi online kayo. So, hindi ko may ibigay yung huling part ng nuclear. So, ang para mas practical, after discussing this electrochem, I will proceed to the fuels kasi naroon yan doon sa makapal yung module. Meron na kayong copy. So, yun naman na i-discuss ko para wala tayong masasayang na time. Okay? Then after that, sa next meeting, next week, tatapusin na natin lahat ang konsepto ng nuclear. Pag natapos tayo sa nuclear, konting electrochem, then nuclear, then tapos na. Then, kung matapos ko ng mas maaga yung scope ng midterm next week, yung gagawin natin, didiretso tayo ng finals ng discussion. Okay, makinig ha. Tapos, I'm planning na it's either Sunday, magpapa-schedule ako ng special exam ng midterm. So, hindi ngayon ang exam, magdi-discuss tayo. The next week, tatapusin natin hanggang nuclear, kasi matatapos natin hanggang fuels, nuclear. Tapos yung Sunday na yon, I will coordinate who is your president and I will make a letter kung sino dapat sulatan na mag-e-exam tayo ng linggo. Okay, ako lang ang magbabantay. 3 section kayo. Siguro the room naman is available, so I will coordinate if I can have the time. So kung hindi ngayon, next week, Sunday, ang exam. Okay, kaya medyo mag-aral na kayo. Kaya ako sinasabi para na define nyo yung time to study the exam. Okay? Maliwanag po ba? So, ang ating tatapusin ngayon, kung hanggang kaya ko ay hanggang electrochem, pag sobra pa yung time, didiretso tayo ng fuels. Okay? Then, sa next week, tatapusin ko na yung nuclear. Kung may time pa, dahil sayang ang panahon, hindi ko kasi pwedeng i-exam kayo ng within that week kasi that's unfair to the student. Burden na kayo, tapos biglang exam. Baka naman kumapaano kayo. So, ang exam nyo next week ay Sunday. Okay na kaya yon, nakapag-prepare na kayo. Para hindi naman yung kayo ay habol na habol sa time. So, i-coordinate ko na lang si Miss President, mag-uusap tayo kung sino yung susulatan ko if ever na may klase kayo. Kung wala naman, magagawa ko ng letter para mag-request na pwede kayong i-allow na pumasok ng school to have the exam. Okay, para next week,
tapos tayo sa exam. Then, dire-diretso na tayo sa final. So, kung abutin tayo next week ng klase, natapos na yung nuclear chem, pero may oras pa, didiretso ko ng topic ng finals. Hindi yung kasama sa midterm. Para lang wala tayong tapong oras. Okay? So, let's start na. Page 8. Okay. In number 8, listen, in number 8, what was being defined here is the characterization of the air in terms of its density when you change the temperature. Kasi ang problem, a vessel of air is kept at 100.3 kilopascal and through 297 Kelvin. What is the density of the air in vessel? Tapos ang tanong, at 350 Kelvin, what is the density? So the problem gives you an idea. Kumbaga, ang technique lang, pag masasagot mo yung problem, is naiintindihan mo yung problem. So, dito, kung ako mag-analyze, parang I was asked to compute the density of the air in two different temperatures. So, it's like a comparative analysis. Unless the temperature could change the density of a gas. Pag binabago ko ba ang temperatura ng isang bagay, nagbabago ba yung density? So what did I need to do is here. So the first step is this. So the molecular weight of the air. So ano mo nang gagawin ay you are given of the molecular weight of the air. You are given of the universal gas constant. But this is in terms of what? In terms of kilojoule. So it is 8.314 kilojoule per kilomole per Kelvin. Ma'am, akala ko ba po ay 8.314 joule per mole. Oo. Pero kung gagamitin mo ay kilojoule, sa ilalim ay kilomole. Parang multiply mo ng 1,000 at saka over 1,000, cancel mo lang. 1,000 over 1,000 is 1. Kasi you have to adjust the unit according to the given. Okay? So, kung halimbawa ang given ay joule lang, ay di joule over mole. Tama. Okay? Pero pag ang given ay kilojoule, therefore, ang nasa ilalim ay kilomole. Yun pa rin ang kanyang numerical value. Now, what the next step is to derive the formula. So, P equals to nRT. But, listen na, when you define the moles of the gas, that is equal to the mass of the gas over the molecular weight. Now, instead of ratioing it over mass, I ratio it over RO or the universal gas constant over the molecular weight. Ang tawag ngayon doon ay ano, specific gas constant. So ulitin ko ha, kapag yung universal gas constant ay dinivide mo ng molecular weight ng substance na nasa problem, ang makukuha mo na yung specific gas constant. Okay? Now, tingnan ninyo na wala na yung degree R, degree 0 sa baba. Ibig sabihin nun, hindi na siya universal gas constant. Specific na siya. Ibig sabihin, for that gas, such as air, okay, yun ang kanyang gas constant. Ma'am, paano kung yung N2, may gas siya na N2, eh di kung ano ang molecular weight ng N2. Bibigay ko naman sa inyo, bawat atomic mass ng nitrogen ay 14, and then N2 ay D times 2, 28. So, instead of dividing it by 28.97, 28 yung i-divide mo doon sa RO. Okay? So, pag nakuha mo na yung R, the next step is meron pa tayong pwedeng i-define, such as M over B. So, when you transpose the V pababa, you're able to find M over B, and that is density. Kaya, ang P o ang pressure ng gas ay equal sa density ng gas times its specific gas constant times the temperature it was set. So therefore, unang sinet natin ay 297 or that is the 24 degrees Celsius. So therefore, what will happen? So you set now the formula. Density is equals to pressure over RP. So therefore, that is equals to 101.3 kilopascal. 1 kilopascal, so I change it into Pascal. Ma'am, bakit? Kasi ang Pascal ay equal sa Newton per meter squared. Mamaya, isa-isahin natin yung unit analysis. Then after that, you have the R, which is, ang R natin ay RO over molecular weight. Kaya yung N.314 kilojoules per kilomole Kelvin all over 28.97 kilojoule per kilomole. Ma'am, paano po kung sa exam?
grams per mole. Ay di, kung ang kailangan ay kilograms, di, gawin mong kilograms per kilomole. Naintindihan? You have to maintain the magnitude identity of the substance. Okay? So, naintindihan? So, halimbawa, paano ma'am, ang ibinigay nyo naman di gram per mole, ay di i-convert mo sa required unit. Kung ang gusto mo ay kilogram, di mo multiply mo ng 1,000. Over kilomole, multiply mo pa rin ng 1,000. Kaya i-cancel mo, yung pa rin yung value. Pero ang unit niya ay na-convert na sa kilojoule per kilomole. Then after that, uh, ang natira na lang when you try to do the calculation, 1013,000 Pascal over 85.235 kilojoule per kilogram. Now, yung Pascal ay Newton per meter squared. Okay? Ngayon, ano ba ang meaning ng joule? So, ang ginawa ko, para magpareho yung aking analysis, kinonvert ko yung kilojoule sa joule. Na ang joule ay ibig sabihin ay Newton das meter. So, ang nangyari, doon sa taas, pwede ko nang i-cancel yung Newton. Then after that, ano po ang natira? So, magiging 1 over meter times meter cubes, 1 over meter squared times 1 over meter will become meter cube. So, what was left now is kilogram per meter cube. So, the density of the air is 1.19 kilogram per meter cube. Now, when you substitute that to the different temperature as 350 plus, pakipalit yun at 350 at 358K. Yung nasa taas na tanong, at 358K, what is the density? Okay. So, ang ginawa ko ngayon is, I substitute the same problem with a different temperature. And therefore, what did I able to get? I got 0.986 kilogram per meter cube. What does it mean? It means that the temperature can affect the density. Look, when I increase the temperature of the air, the gas becomes lighter. The density becomes lighter. Kaya, mapapansin nyo, pag mainit ang panahon, parang ang linis ng hangin. Kasi yung air nasa taas. Kasi nga, mas mababa na yung kanyang density. So, it will flow higher compared kung ang temperature ng air ay mababa. Okay? So, kumbawa, 24, 23, 22, 21, 20, 20, 19. So, mapapansin mo, yung hangin, nararamdaman mo yon. Kasi nga, it is colder and therefore it is heavier. Pero kapag tinaas mo yung temperature, 85 degrees ang temperature ng hangin, mapapansin mo na the density of the air or the gas becomes lighter or less. Okay? This explains na kapag mainit ang panahon, parang ang linis ng kalawang ng atmosphere. Kasi nga, yung hangin nasa taas dahil gumagana siya. So therefore, ano yung pwede mong ma-derive dun sa ating problem? That the density of air is a function of temperature. So once you increase or decrease the temperature, the density of the substance changes, like water. Okay? Diba? Ang ice, ang tubig, at ang steam ay magkakaiba ang density. It's because of the temperature. Okay, let's move to the next. Number 21. A 5-meter cube uninsulated tank contains nitrogen gas at 4 MPa at 280 degrees Celsius. The temperature of the environment surrounding the tank is about 28. So, sa madaling salita, may delta T. Yung environment malamig, yung loob ng tangke ay 280 degrees Celsius. So, alaman mo may delta T yan. Dahil yung surroundings at saka yung ay magkaiba ang temperature. So, let's say ito yung surroundings, ito yung system na tank, magkaiba yung temperature. Ito ang tanong. Disregard the mass of the tank, determine the delta S of the surroundings after the long period. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin, whether we like it or not, the heat will flow from the tank with the higher temperature, allowing its thermal energy to flow to the surroundings with the lower temperature. So let us solve. So what you're given here, tandaan niyo itong mga binibigay sa inyong constant. Here in the problem, you are given two specific heat of an nitrogen gas. Then after that, I made here what is this? R plus CV is equals to CP. So kung halimbawa,
hindi binigay ang R value, okay? Halimbawa, nakalimutan mo si RO. Alaman mo nga ang N2, 28. Hindi mo naman matandaan yung 8.314. So, as long na given si CP at si CB, pwede mo ngayong i-compute yung R sa R plus CB equals to CP. Tandaan nyo na yung formula yan. So, ang R ay magiging CP minus CB. So, therefore, 1.04 minus 0.743 is equals to 0.297 kilojoule per kilogram Kelvin. Anong ibig sabihin yan? Okay, iba yung ratio ng CP over CV. Yun ay K, right? Yung nadaanan natin kahapong problem. Yun dun sa diesel, am I right? Na diesel, ang formula niya is compression ratio. Hindi siya more on, how do you say it? Hindi siya spark plug katulad ng gasoline. So the greater you can compress the air fuel mixture, yung galing niyang mag-compress, yun yung nag-aalaw kung gaano katagal para mag-combust. Right? Yun ay sa diesel. Pero sa problem na to, iba ang formula. R is equals to CB plus CB equals to CP. So kung given yung dalawang specific heat, pwede ka na maghanap directly ng R. Okay. Now, let us now solve. So ang tanong ngayon sa problem ay determine the change in entropy. Ang question ay, ano naman yung change in entropy? So, ganito lang ang question, no? So, PB equals to MRT. So, ito galing dun sa taas. Therefore, PB equals to RT over M. Ma'am, bakit kailangan po ninyong hanapin ang mass ng gas? Dahil kakailanganan natin yun sa paghanap ng heat. Bakit naman kailangan ang paghahanap ng heat? Kasi ang definition natin ng entropy ay Q over yung Q is equals to MC delta T, kailangan natin sa paghahanap ng Q over T to find delta S. Right? Ulit, ang delta S ay Q over T. Wala pa tayong Q. Ang Q pwede mong mahanap sa MC delta T. Wala pa tayong mass. Saan mo hahanapin ang mass? Di sa P equals to MRT. Where P is an absolute pressure. So therefore, substitute mo lang. So define natin ang mass. Nasaan yung formula? Yung galing sa taas yan na. So, ma'am, bakit po naging P equals to MRT? Yung R na nakikita nyo dyan ay R na, ano na yan? Yan na yung specific. Yan na yung pwede mong mahanap dun sa R plus C equals to CP. Okay? So, yung R na masosolve mo dyan, hindi na yung RO over 28. Pareho lang yun. Pag RO over 28, dahil ang nitrogen gas ay 14 times 2, so, ibig sabihin nun, pag dinivide mo yon at sinubtract mo yung CP minus CB, pareho lang yung lalabas na R. Okay. Now, ang question naman ngayon ay papaano? So, saan ang galing na natin yun? Di ba dapat ay NRT. Ngayon yung N ay mass over molecular weight. So, sa halip na i-divide ko yung molecular weight sa M, dinivide ko siya sa RO. Ang RO divided by molecular weight ay R. Okay, kaya N yung formula. Nasa taas yung derivation, mag-practice kayo mag-derive ng formula, ha? Then after that, solve na natin yung mass. So, i-substitute mo lang yung value ng pressure, 4 megapascal, then you have, I change it into Pascal. Ma'am, bakit kailangan? Kasi mahirap mag-cancel ng units kapag hindi siya nag-undergo ng yung parang hindi mo siya na-identify kung may similarity of units na. So therefore, you have the pressure, I convert it into Pascal, then meter cube, then over yung ating R na na-derive natin through the specific heat times your temperature. Okay, I change it into, kung mapapansin nyo, ano mang temperature ang gagamitin namin, eh di doon sa gas, ang temperature niya ay 280. Hindi yan 28 kasi ang 28 ay surroundings. So ang pinag-uusapan natin dyan mas ng gas sa loob ng tank. Okay, then after that, ang lalabas dyan ay 20 million N over mass squared times meter cube all over 241 Newton das meter. Ma'am, saan po ninyo nakuha yung pong Newton das meter? Yung di ka natira sa baba ay joule lang. Ang joule ay Newton meter.
Tapos ang natira dun sa baba, kilogram. Dun sa taas, ang natira natin, saan man nanggaling yung Newton meter squared? Yung Pascal. Okay? So, ang Pascal ay Newton meter squared, Newton over meter squared, tapos meron kang meter cube. So, ang matitira mo dyan ay Newton meter. Cancel ang meter squared at meter cube. So, Newton das meter ay may Newton das meter rin sa ilalim, kaya matitira lang ay kilogram. So, ang total palang amount ng air na nasa air N2 gas ay 121.8. Ngayon, ang technique dito is hindi mo na, kumaga sa industry, hindi mo na kailangang umakyat doon sa tangke para makakukuha ka ng, paano mo ka i-measure yung laman ng na gas doon sa tangke. So, through parameters of a pressure, a temperature, tandaan ha, a volume of the gas, pwede mong ma-identify yung mass of the gas. Okay? Kasi pinakamahirap i-measure ay mass ng gas kasi nga magaan sila. No? So, nung nakuha na natin, ang sunod, pwede mo na siyang i-substitute sa paghahanap ng heat na nag-flow papunta saan? Papunta sa surroundings. Ma'am, bakit palabas? Ay dahil nga mas malamig sa surroundings. Dahil 280 yung isa 28 lang. So, ang vector niyan is moving the heat out. Okay? So, therefore, MCV delta T, so MC delta T is 121.8 times what? So, mayroon tayong value ng CV sa taas. Ma'am, bakit po CV ang ginamit? Bakit hindi CP? Ay dahil uninsulated tank. So, ang tank na yan, hindi naman yan yung moving boundary tank. Yan yung rigid tank. Ibig sabihin tank eh. So, hindi naman naliit o nalaki ang tank. So, is isobaric. Isochloric or a constant volume tank. Okay? Hindi lagi yan sasabihin sa inyong problem. Ang ibig sabihin ko, may mga problem na you have to decipher what is the thermodynamic natin. Hindi mo siya lahat sasabihin, no? So, pag nakuha mo yung 121.8, then you have the 0.743 times what? 28 minus 280. So, ang makukuha natin is negative 22,805,345 kilojoules. Then you can rewrite it. That's 28,805. Point yun ha. Point 0.345. Then negative 2.281 times 10 to the positive 4 kilojoules. So ito yung dami ng heat na na-release noong magkaiba yung temperature ng system at saka ng surroundings. Then after that, gaano karami yung heat na na-release? Yun yung delta H, sa formula. So negative delta H sa system over T or Q over T. Now, anong ating formula? Negative kung surroundings na ang pag-uusapan. Bakit ka nalaman surroundings? Siyempre, palabas yung heat eh. Bakit? Mas mainit yung nasa loob ng tank. So, when it goes outside, it is the delta H of the system that moves outward. And therefore, it must be negative. So, the negative of the delta H. So, negative ng delta H is the negative of the delta H. Negative of the negative plus kinonvert natin kung ano yung temperature kung saan nag-move o nag-flow yung heat. So that is 28 converting it into Kelvin, and it's the temperature of heat of the surroundings, and therefore the answer is 75.743 kilojoules per Kelvin or 75,743 joules per Kelvin. So what you observe is positive. So tumaas ang entropy ng surroundings. Okay, let's move now to application. Okay, so I will now move to the application, engineering chemistry pa rin to. No? Okay, let's start. Number 22. At 10 kilogram of neon gas is stored in a rigid tank. So pag sinabing rigid tank, ay ano siya, constant volume. Rigid hindi siya nag-change ang volume nung tank at 3 times atmospheric pressure and a temperature of 60 degrees Celsius. A 70 kilojoules is added to the neon gas. Determine the final temperature of the neon. Okay. Mayroon tayong neon gas sa loob ng isang tank. Ngayon, may pressure siya at may temperature. So, sa madaling salita, ang characterization ng gas ay PBT. May pressure siya, may volume at may
pressure, temperature, at saka ang mass. Hindi binigay yung volume ng tank. Ngayon, ang ginawa, dinagdagan ng heat yung system o yung gas sa loob. Ang tanong, ano ang magiging bagong temperature ng gas? Okay, hindi natin pwedeng gamitin ang V1 over T1 at V2 over T2 kasi wala naman tayong volume. Hindi rin naman natin pwedeng maggamitin ang P1, makinig P1 over P1, P2 over P2, kasi hindi natin alam kung ano ang T2 at ang P2. Okay? So madaling salita, hindi natin pwedeng gamitin yung Boyle's law. Kaya sunod natin gagawin, ano ang ating paraan ng pagsusunod. So let's proceed to the next page. Okay. So sa next page, tingnan ha. Ano nga sabi natin? Okay. Kung siya, makinig kung siya, makinig ay isochoric o walang pagbabago ang volume del rigid tank, so ang work done ay negative P delta B where delta B is 0, therefore the work done is 0. So walang work done, makinig walang work done by the system, wala ding work done to the system. Kasi kahit igayon mo yung tank, hindi siya magko-compress. Kahit ang gas ay gusto mag-expand, hindi na rin pwede kasi rigid na yung tank, hindi nagbabago ang volume ng gas. Okay? Sa madaling salita, ang volume, ang work ay 0. Okay? Maliwanag. So pag dinefine ko si delta U, so delta U is Q minus W, therefore delta U is equals to Q minus 0. Therefore, delta U equals to Q at constant volume, therefore that is QB. Ngayon, pag QB, hinahanap mo yung Q, that is MC delta T, where the C is constant volume. So, yun na lang ang gagamitin yung formula para mo mahanap yung T2. So, therefore, tingnan ang ating formula. So, ma'am, bakit hindi ko gagamitin yung U2 minus U1? Bakit ang gagamitin ko ay Q minus W? Kasi yung problem ay may added heat. Okay? Kasi pag ganyan, hahanapin mo saan mo siya i-equate. Di yan ay delta U. Tama. Ang delta U ay equals to QB. Nang QB ay equals to MCV T2 minus T1. Ngayon, kung i-equate ko siya, kung i-equate ko siya dun sa U2 minus U1, paano ko naman isasama yung Q sa equation? Ay ang U2 minus U1 ay Q minus W. Dahil yun ang delta U ang delta U ay Q minus W. Yun ay U2 minus U1 equals to Q minus W. Pero ang kailangan natin ay ang paghahanap ng T2. So ang i-equate mo dyan ay yung MC T2 minus T1 equals to Q minus W. Okay? Then after that, makinig so i-define mo lang yung unknown. Ang unknown natin ay T2. So magiging nangyari ay yung CMB, MCV ay itatranspose natin pababa. Kaya ang matitira mong formula ay T2 minus T1 Q minus W over MCV. Then, since given naman ang T1, so hindi siya unknown, ilalagay mo sa right side. Kaya magiging T2 is equal to Q minus W over MCV plus T2. Then substitute. Ano sabi ng problem? The system absorbs heat. So, in-absorb niyang heat ay 70 kilojoules, walang work done, kaya minus 0 all over MC M, the mass, and you have the CV of the gas plus the initial temperature. Okay? Then, you try to put them both in the same unit of temperature of Kelvin, and therefore, that will now give you how much. So, kinasal ko na yung kilogram, kilojoule. Therefore, 70 over 10 times 0.618 plus 3.15 Kelvin. Therefore, 11.327 plus 3.15. The answer is 344.5 Kelvin, which is equals to 71.327 degrees Celsius. So, galing siya saan? Galing siya sa 60 degrees. So, tumaas ng 11.327 degrees Celsius upon the absorption of the 70 kilojoules. Okay? So, ibig sabihin, pwede nating hanapin yung final temperature
kahit hindi natin alam o hindi natin kailangan gumamit ng thermometer. Okay? Dahil pwede mo theoretically, kung kailangan gumamit ng device, talagang gagamit kayo sa planta. Pero theoretically, pwede mong hanapin. Okay, so dapat pag sinolve mo yung kanyang final temperature, pag kumuha ka ng device, mineasure mo, dapat talagang magsa 71.327. Okay, kung assuming that all heat goes to the system. Now, 23. Punta na tayo sa the same problem. So, yung ating na-solve kanina ay ano na nga yung ating problem? Yung 20, yung 21 ay yung 21 ay it's a closed system. Inallows mo yung heat to flow, right? Kaya nagkaroon delta S yung surroundings. Yung number 2, may pumasok namang heat sa system pero isochoric siya, constant ang kanyang volume ng container ng system. Number 23, isobaric naman. Ano nga po ang isobaric? Constant ang pressure. A piston cylinder arrangement contains a 0.05 meter cube of air. Okay? So meron daw tayong isang piston cylinder na may laman ng air na 0.05 meter cube at 70 degrees Celsius at 450 kilopascal. Yung air na yon, linagyan mo ng heat amounting to 70 kilojoules and the work is done by a paddle wheel. So, meron kang paddle wheel, ginanon mo yung hangin doon sa loob ng piston cylinder arrangement until the temperature reaches 600 degrees Celsius. So, anong nangyari? Upon the use of the work done by the paddle wheel, tumaas yung temperature from 70 to 600. Ito ang tanong, if the pressure is held constant, find the amount of the work done by the paddle wheel. Okay. So, unang analysis ay ganare. Paano ko kukomputin, paano ko kukomputin yung kung constant ang pressure? So, una, makinig ha, ay hahanapin natin muna ang definition ng delta U. So, ang delta U natin ay Q minus W. Okay? Ngayon, work, makinig ha, is equals to Q minus delta U. Work is equals to Q, where Q is equals to, yung klase hindi minus yun ay equal. So, work is equal to Q, okay? Okay? Equals, okay? Nasaan na yun? No. That's minus pala, minus MCP delta T. Ang tanong kasi ay bakit po ang delta U ay MCP delta T? Una, hahanapin muna natin, makinig ay aring nasa sa kabila. Tingnan nyo rin nasa right side. So, ang Q, di yun ay delta U equals to Q minus W. So, in-expand ko lang, Q equals to U2 minus U1 plus W. So, therefore, ang W ay P times B2 minus B1. Therefore, ang nagkaroon tayo ng PB2 minus PB1. So, pinagsama ko lang yung second condition ng gas at saka yung first condition of the gas. So, nagkaroon ka ng U2 plus PB2 minus sa summation of U1 plus PB1. So, alam natin na ang U plus PB ay definition ng enthalpy, right? So, yun ay H2 minus H1. Dahil kapag wala tayong given mass, so imumultiply lang natin yun nasa right side, yung total enthalpy is equals to over M, which is the specific, is equals to the specific enthalpy. So therefore, pwede ko siyang isulat, tingnan M, makinig, M H2 minus H1, where yung ating definition ng specific enthalpy ay CP2 minus CPT1. Yan ay na-derive na natin doon sa mga unang formula. So therefore, ano yung common? Ang common ay CP. Then therefore, ilabas mo yung CP, magkakaroon ngayon tayo ng C times CP T2 minus T1. That's why M is equals to M CP T2 minus T1. Okay. So ang tanong, paano natin isosolve yung problem? So una, hinanap ko muna yung mass.
Paano ko hinanap? Doon sa PBNRT. Ano? So, ang ginamit ko is, binigay na sa akin, sa atin yung specific gas constant ng air. So that is about 0.87 kilojoule per kilogram Kelvin, which is equals to 287 joule kilogram Kelvin. So ang ginawa, substitute mo lang PV all over the RT. Ang R na dyan ay specific na. Okay? Then 343.15. Then you get able to get that ang laman pala na neon gas, is that neon? Plus paki-change that is 0.2284634 kilogram of air. Air yun na, hindi yun neon. Correct nyo na lang. Okay. Nung nakuha na natin yung mass, nasaan na yun? Yan. Yan yung dami, makinig ha, yan yung dami ng air. Hindi siya neon class. Paki-correct nyo yun. 0.22846 uh, 34 kilograms of air. Ngayon, doon sa ating sinaunang, makinig, mga sinaunang definition ng work, ang work ay pwedeng i-define as Q absorbed minus Q released. Balikan nyo yung part ng Otto cycle. Doon sa una nating discussion ng yung marunong lang kayo magbasa, kung ito bagay bumaba ang pressure, tumaas ang volume, yung mga gayong-gayon lang. Ano? Doon sa babang gano'n ng right side, mayroon dong computation tayo na work can be defined as the Q absorbed minus Q released. So, ang Q absorbed natin sa process, makinig, ay 70 kilojoules. Ang ating release na heat ay saan natin hahanapin? Doon sa MC delta T. Okay? So, yung ating mass ng air, makinig ha, yung ating mass ng air times doon sa kanyang specific heat times doon sa kanyang 600 minus 70 kilojoules. Now, kaninong MCP delta T yang i-minus natin? Yan yung heat. Okay? Heat. Okay? Now, if you try to find, makinig if you try to find work of the system equals 70 minus 21 is negative 51.086 kilojoule. Okay, tanong. Makinig ha. Bakit ang ginamit na Q release ay yung 600 minus 70? Diga po yun, ma'am, ay air. Oo nga. So, ibig sabihin ko, nag-absorb ang system ng Q absorb, pero noong gumawa, nung gumawa ang paddle ng work, ano ang nangyari sa air? Ang air ay nag-release ng heat. So, diga, may air. Gumawa ng work yung paddle wheel, gumanyan. Ano ang nangyari dun sa air? Ang air ay nag-increase ng temperature. Ang tanong, ano kaya ang nangyari doon sa air nung tumaas ang temperature? Pwede siyang mag-release ng heat. Kaya ang ating Q doon ay Q release. Ulitin ko, ari yung air, nag-absorb siya ng 70 kilojoules of heat. Inabsorb yan yung sa surroundings. Tapos may paddle work ka pa, na yung paddle mo ay ginayan yung hangin hanggang maging 600 degrees Celsius yung temperature. Ang tanong ko, ano ang nangyari doon sa system? Okay. So, these releases, ang tanong, sino ang nag-release ng heat? Sino class ang nag-release ng heat? Kasi yung work dyan, ang tanong dyan, find the amount of the paddle work done that must be added to the air. So, work of the system is negative 51.086 kilojoule. Therefore, ang tanong, gaano karami yung work done ng paddle? If the paddle does the work, with respect to the paddle, it must be negative. Kasi siya ang gagawa ng work. But with respect to the air, dahil siya ang ginawaan mo ng work,
positive yon. Okay. Ngayon, ano po ang nangyari doon sa, bakit kinompute natin yung Q release doon sa air? Kasi nung ginanon siya ng paddle work, tumaas yung temperature niya. And therefore, uh, it can cause the decrease in temperature. Pero, pag nag-decrease yung temperature, mangyayari lang yung kung magre-release siya ng heat. So, yung heat na na-release niya ay 121 kilojoules. Okay? And therefore, so ito yung inabsorb 70, yung kanyang release na heat ay 121. So ang work done by the system ay 51.086 kilojoules of the system. Ang tanong, gaano yung work done by the paddle? Kung ang paddle ang gagamitin mong system, yan yung amount ng heat na ginamit mo. Susundan niyo ga ako. Kung ang isusulat mo diyan ay work of the system, siya yung paddle. So, ang i-release na work done ng paddle ay negative 51.086. Pero kung ang gagawin mong system ay ang air, yun ay work done by the paddle to the system ay positive. Nakukuha ka. So, naging generic lamang din yung pagkakasulat ko ng system. So, kung ang gagamitin mo dyan yan ay work of the system, then paddle will ay di negative. Dahil siya ang gumawa ng work yung paddle. Again, tanong find the amount of the paddle work done. Pero kung ang pinag-uusapan mo, yung air na ginawa ng paddle ng work, dahil papasok sa air yung ginawa ng paddle work, edi siya positive. Okay? Kaya yung ilalagay nyo dyan, specify nyo na lang. Para, ma'am, paano ko itong na-solve ko? Tapos bigla nagsulat ako, work done to the paddle, done to the air by the paddle ay positive. Edi tama din. Yun na may maiintindihan ko na basta tama lang yung pagkakasulat. Medyo generic lang yung pagkakasulat ko system. Hindi ko in-identify ko yung bang air o yung paddle. So sa case na to, kung ang ating pag-uusapan ay paddle work done to the system, yung system din ay paddle. Okay, bakit? Kasi siya ang gagawa ng work. Okay? Pero kung lalagay natin work done to the system by the paddle, positive dapat. 51.086 kilojoules. Okay? Kakaintindi ko. Kaya pag nagsulat na kayo, lagyan nyo lang ng pinaka-label kung ano yung sinusolve. Okay. Let's move to the next. Ito naman ay isothermal. So, nakapag-solve na tayo ng page 12. Doon pa sa written lecture na nauna, pakitbasa nyo na lang. Now, let's go to page 25. Ito naman ay non-flow system at reversible adiabatic process. Okay. Air having an initial pressure of 6,516 kilopascal and a volume of 0.113 is compressed adiabatically. So, nag-compress tayo ng air, pero work done lang. Okay? Adiabatically to a volume of 0.05. So, from 0.113 yung volume, kinompress natin siya sa 0.057 meter cube. Okay. What is the work done to the system, which is the air, if the final pressure is 17,237 kilopascal? Sa madaling salita, ay ano daw ang dami ng work na ginawa ng surroundings sa system air. Kaya na-compress siya sa 0.057 meter cube. So, una, i-understand natin, adiabatic. Kung adiabatic, walang Q. Kaya ang ating delta Q ay 0. Kaya delta U equals to Q minus W, where positive or negative is equals to 0. Therefore, delta U equals positive or negative W. But because it is compression ay yung formula na dinerive natin on page 7, naroon yung for isentropic process. Pakibalik ninyo doon sa page 7, problem 19.
Okay. So, makikita mo doon yung formula ng compression at saka expansion. Okay? Now, ito ay reversible adiabatic. So, ang technique para kayo ay hindi malito, gumawa kayo ng reviewer nyo ng formula kung ito ang, halimbawa, reversible adiabatic, ano ang Q, ano ang W. Ganon. Kung siya ay isobaric, cool, ano dapat ang Q, ano, ang formula. So, sa ulo mo agad. Okay? Nakukuha ka po. So, sa example na ito ay adiabatic compression. So, ang adiabatic compression, P1B1 minus P2B2, which is 1 minus K. Okay? Then you simply substitute the formula. Paano nga hinahanap ang K? Ay, ari pala, narinig sa kabila. So, ang ating work ay pag expansion ay negative, pag compression ay positive. So, negative, therefore P1 dy equals to the negative 1, where K is equals to Cp over Cp. Kapag naman compression, 1 minus K. Okay? So, isa-substitute mo lang. Kung yan ay adiabatic compression, hindi rin nasa baba. 1 minus K. Then after that, 1 minus 1.4. So, siguro sa exam, ang ibibigay sa inyo ay ano? Yung CP at CB ng air. Kailangan maisip mo na yung ratio nun ay K, specific heat ratio. Okay? Then after that, solvin mo lang, then nasa ano ba, si P1B1, P1B1 minus P2B2, then nakuha mo negative, therefore negative, negative. The answer is positive, that is 615,785. That must be, plus pakilagay ng 6.8, 615.8 kilojoules. Sayang naman yung 785 joules. Ano? So, nagpanama siya na magpa-positive yan kasi yung ating 1 minus K ay negative, yung ating nasa sa taas ay ano? Ay negative din. Kaya negative divided by negative is positive. So this is the amount of work that must be done to the air to make the volume reduce into 0.057 meter. Okay, ang technique dyan, ulitin ko, gumawa kayo ng isang reviewer. Bawa, isobar, ano ba ito, adiabatic process, adiabatic compression. Anong formula ng W, anong formula? So kung yun ay 10 thermodynamic, iba't ibang ano nila, yung characterization, bawa, alaman mo na agad ang Q, alaman mo na ang W. So hindi ka na magdi-derive sa ulo mo. Okay? Bawas ang oras yun sa pagsusolve. Okay? Minsan nakakita ako dun sa mga estudyante kong gumagawa na sila ng gano'n. What you call that, Q at saka W formula. Okay? So para hindi ka nalilito. Pag naghalo-halo kasi, ang daming formula sasauluyin mo. Pero kung alaman mo ito'y adiabatic compression, adiabatic expansion, alaman mo ito'y isothermal compression, isothermal ganito, isobaric compression, isobaric expansion, isothermal ganito, So, alaman mo na agad, di mo na siya i-derive. Kaya gumawa lang kayo ng ganito. Q at saka W. Kung ano ang formula. Okay? Ng Q at saka ng W. At saka, ang definition ng delta E, pwede nyo sulat. Q, ano yung formula? W, tapos delta E, formula, at saka delta H. Okay? Saka intindi. So, more or less, hindi ka na magsakubos ang oras ng pagdidirive. Kayo na lang gumawa ng personal nyo na yan. Pero sa oras ng exam, bawal tingnan nyo. Bawal ang kodigo. Okay, masisiro kayo sa exam. So, sa uluhin nyo na malayo pa naman exam, magawa na kayo mamayang gabi, i-summarize nyo lahat ng ating diniscuss, then sa uluhin nyo na yung formula. Pag na-detect nyo agad na adiabatic compression to, isobaric compression to, at hinanap yung gayon, alaman mo agad yung formula. Okay? Dire-diretso ka ng pagsusunod. Okay? Let's move to the next. Punta na tayo sa next. Yan. Page 10. Itong page 10, sa totoo lang, ay ito ay i-discuss nyo ng malalim sa higher. Ang akin lamang dito ay I will characterize the system based on
what happened to the system when heat is absorbed and released when the matter flows, okay, and when there was a work done. Okay? So, pag sabay-sabay na nangyayari yun dun sa isang matter, ano po ang ating equation ng energy. Okay? So, this will be discussed to you more in a detailed, more qualitative, quantitatively deep in the higher year. Okay, ang gusto ko lang ipakita is maari pa lang sabay-sabay nga na nangyayari yan sa isang system, sa air. So, pwede siyang nag-accelerate, pwede rin siyang may gravitational work, tapos kasabay pa noon ay nagfo-flow pa siya, tapos meron pa siyang absorb heat, may work. Ang tanong, paano mo i-analyze lahat yung energy ng sabay-sabay na nangyayari dun sa isang system ng air or steam? Okay. So, let's analyze this one. Okay. Okay. Are lang tutay, pagkatas na mag-break tayo muna din, saka ako babalik sa electrical. Ha? So, engineering application na tayo. So, ganun tayo sa chemistry problem, chemistry na mga sinolve natin. Isa, engineering chemistry. Ngayon naman ay engineering application na tayo. First lang ang aking sinolve. Okay. Okay. Mayroon tayong system. Yung system, makinig pwedeng a certain mass of that ganito ha. Okay. There is a system A. Now, the total energy and the final internal energy of system A are designated as E1 and E2. Ibig sabihin, yung internal energy ng system A ay pwedeng magbago. Kaya may E1 at E2, first condition and second condition. Now, kapag pumasok doon sa system yung certain mass called the DM or change in mass, yung specific energy noong pumasok, okay, nung certain mass of that moving to the system A is small a. Ayun. Kapag yung certain mass of that system moves across the surface S, so yung ating boundary ay tinatawag nating control surface S. Therefore, that certain mass joins the whole system A. Ngayon, pag ba ang isang system ay napasukan ng isang certain mass, ano po ang nangyayari? Ay di syempre, nag-join yung certain mass doon sa system A, magbabago ang Q, magbabago ang W. Kasi magkakaroon ng interaction yung bigger system doon sa smaller system. So may effect yon. So pwedeng magbago ang Q ng system, pwedeng magbago ang work ng system. Okay? Kasi dati may Q1 siya at Q2. Pero kapag may pumasok na certain part, nagkakaroon tayo ngayon ng interaction resulting to the change in the Q, DQ, or DW. Now, kapag nag-cross na yung certain mass na yon dun sa control surface, palabas na siya, it is subjected to a pressure P in which it exerted on the small part of DM that give rise to the force acting in a DM, moving it to a distance. So, kapag ang, di ba, pumasok siya sa system, tapos may pipe, anong mangyayari dun sa ating part of DM? Okay? It's subjected to a certain pressure created by the design of the pipe. Okay? So, pagpasok noong mass doon sa pipe, nakikreate yun ng pressure. Okay? Now, what is now the effect of the pressure? It will give rise to a force that will now act to that mass so that the mass can move along the pipe. Okay? And therefore, what will happen? So, it can travel as distance L in a given area of a pipe. Therefore, we are now talking of a volume. Now, therefore, P equals to force over A, PA is equals to the force, right? And therefore, work is equals to force times distance. Therefore, we can say that the work can be equal to force times the area times the length, where area times length is equals to the volume. Therefore, work equals to PB. Makinig. Ang tanong, PB. So, instead na magsulat ako ng
PB, paano kung walang pressure na given? Pwede kong isulat ay pressure, nasa ano yung pressure, absolute pressure, times small b. Ano ba po yung small b? Ang small b ay kabaliktaran, nakinig kabaliktaran ng density. Specific volume is 1 over the density. So 1 over mass over volume equals to volume over mass. So mangyayari ngayon ay PB over mass, am I right? Times dm. Okay? So yung PV, dm over m. So you can cancel the mass, kaya makukuha mo pa rin dyan ay pressure times volume. Okay? dm over m, change in mass over mass, and therefore you can able to change the, cancel the unit, and therefore that will be again the PV. Now, yung ating EF1 equals the PB1 B1 is the flow energy entering the system because the work done is done on the boundary. Bakit po work? Kasi yung flow boundary work. Okay, yung pag flow work siya ng fluid doon sa ating control surface. Then after that, kung second condition naman, work to force or move the fluid against the outside pressure. So tingnan niyo doon sa aking dinrawing, pagpapasok ka siya doon sa system, sa control surface, FF, EF1, energy of the flow 1. Pero pag palabas na siya doon, E equals to F2. Okay? Therefore, ang tanong natin, what will now happen? So therefore, what will happen now? We can now substitute to the formula. Ngayon, ang tanong, derive natin yung formula ha. Sige na rin. Saan naggaling ang ating formula? Doon sa E. Digas, pinag-usapan na natin. Ang dating definition ay delta U, makinig ha, delta U equals to Q minus W. Tama? Ngayon, yun ay thermal internal energy. Kung ang ating makikita laang ay effect ng heat release and heat absorbed due to the expansion compression. Pero paano kung nagbabago ang velocity, nagbabago ang height, nagbabago ang lahat, ang ating kukumputin ay hindi U, kundi E. Ang E ay summation pa ng iba't iba pang work done and energy involved dun sa isang moving matter. Okay? Kaya ang definition natin ngayon ng E, tingnan ay equal sa Q minus W, which is equals to the U plus the PB. Ano nga yung PB? Ang U, alin ang U plus? Okay. U plus the PB. Bakit may PB? Yun yung pag nag-flow work na siya doon sa pipe. Ang KE, yung velocity, yung pagbago ng velocity, depende. Halimbawa, pagpasok niya sa system, biglang nag-absorb siya ng heat. So, pwedeng mag-iba yung velocity niya. O nag-release siya ng heat nung siya pumasok doon sa system A. So, ano mangyayari? Bababa din, mag-change yung velocity ng substance. Plus your PE, pag halimbawa yung flowing matter ay may height change. Plus your work done. So therefore, upon the change, makinig delta E is equals to change in the heat content of the system, change in the heat absorbed or released by the system, and change in the work done to and by the system is equal to the change in U plus the change in PB plus the change in KE plus the change in potential energy plus the change in work done. Therefore, ayan, i-analyze natin. Kung ngayon ang ginawa ko, inequate ko lang, inalis ko yung delta A, inequate ko ngayon si du minus dw is equal to dq minus dw equals to du plus and the rest of the equation. Ang ginawa ko, linipat ko dun sa kabila yung aking si dq. Okay? Pag linipat ko siya, okay, so mangyayari ngayon ay, ano ngayon? So, ilinipat ko lang si dw dun sa right side, kaya naging positive. So, magiging dq equals to du plus dpv plus dke plus dpe plus dw. Doon sa ating chemistry, u plus pb ay ano?
U plus PB ay delta H rather, or enthalpy. So therefore, U plus PB, I will write it as H. So if it is a derivative, therefore there's a DH, therefore DKE, and so forth and so on. Ngayon, okay, makinig, pag ating inintegrate ang DH, DKE, DPE, DQ to the limits of the first condition to the second condition, therefore that is H, KE, PE, and W to the range of first to the second condition. Kaya mayroon tayong H2 minus H1. Yung H ay i-range mo lang dun sa kanyang limits na first condition at second condition kasi nga meron siyang limits. So, H2 minus H1. Na yung ating KE, digat alam naman natin yan, MB, 1 half mv squared. Pero dahil nagbago yung velocity, so siya ay magiging v2 squared minus v1 squared. Okay? Tapos, dahil potential energy, gravitational work, this is mg, h2 minus h1. So, ano yung nagbago? Yung height plus the work done. Then, after that, ano ang ginawa ko? Ginawa kong specific enthalpy yung capital H. Diba? Pag nakita mo yan, dapat capital delta, malaking H. Pero dahil wala tayong mass para mayroon tayong commonality, ginawa ko siyang specific enthalpy, yung delta H over M. So, ang delta H over M ay capital H. Okay? Tapos, delta H over M ay small h. So, pag multiply mo yung M times the H, M times the small h is equal to the big H. Kaya yun yung formula, M times H to minus H1. Then after that, may common sa kanila, what is that mass? So what did I do is mass is constant, therefore conservation of law of mass, right? Whether a system is undergoing a chemical reaction or a thermodynamic process, the mass remains constant in a chemical reaction. Am I right? So therefore, ilinabas ko yung constant na mass, so yun ay magiging H2 minus H1, so forth plus the work. So this is the formula that we will know. So, kung titingnan mo, anong ibig sabihin yan? Kapag ang isang system, makinig, ay nag-flow, pwedeng magbago ang kanyang enthalpy. Dahil nag-move nga siya, pwedeng magbago ang kanyang velocity. At kung siya ay nag-flow with a certain height, pwedeng magbago ang kanyang height. Tapos, pwede mo rin makompute yung kanyang Q at saka heat absorbed or release at saka yung work done by the system or to the system. Madalas yan ay work done by the system kung yan ay mga machine. Okay, so ano po ang summary nito? Ang summary is, this show a system, thermodynamic system that is moving, releasing heat and doing work. I repeat, may QA. So it can be releasing or absorbing heat. It can either doing a work and at the same time it's changing its velocity and its height. Okay, ngayon, ang aking ginawa lang din para madali sa pag-intindi ay gusto ko lang makita nyo na sa asmawa, ganitong makina, matututo kayong mag-identify kung anong thermodynamic principle ang pwede nyo ma-observe. Halimbawa, turbine. So yung steam turbine, pag drinowing ninyo, di ba, steam, aakyat, yun ay nasa taas. Okay? So ang design ng turbine, steam turbine, ay magkaiba. Yung meron siya kasing papagayon, depende sa design. So ang tanong, nakaka-apekto po ba yung pag-akyat ng steam turbine? Oo. Okay? Tapos pag dumaan pa siya doon sa turbine, pwedeng magbago ang velocity. Tama? Tapos, pangalawa, pwede rin yung height ay nagbago, yung velocity, pati yung enthalpy, yung heat content. Bakit? Kasi yung ibang init ng steam, pag gumayon na siya dun sa turbine, ay magiging mechanical work na. So, makukonvert na yung kanyang energy yon into work na. Okay? So, tingnan natin. So, therefore, ano ang ating kailangan tandaan? Energy conservation. E1 equals to E2. So, therefore,
Yung equation sa taas, tingnan ha, yung equation sa taas ay akin lang rin i-arrange. Linagay ko lang sa left side ay first condition of the steam at yung nasa sa kabila ay second condition of the steam. So, madaling tandaan, enthalpy 1, HV1 plus Z1 times your mass minus the Q is equals to M times the second condition, specific enthalpy V2 plus G plus work total. Okay? Ngayon, kung hindi binigay ang total mass ng steam, makinig pwede nyo i-cancel kasi they found in the both opposite side of the equation. Okay? Nagkaintindihan. So, ibig sabihin, yung nasa taas natin, pwede mo yung makita sa steam turbine. Una, nagbago ang velocity ng steam kasi pagdaan niya dun sa turbine, magbabago na yan eh. Bakit? Yung ibang velocity, ibang energy niya, naku-convert na sa work done. So, maaring bumagal o humina yung iyong steam papunta sa condenser. Okay, now, nagkakaintindihan. So, i-observe din natin gaano karaming heat yung na-release habang siya ay nagpo-produce ng work done, yung turbine, may mga init na lumalabas. Okay? Gaano karami yung natatapong init doon sa process ng steam turbine. Okay? Sige, mamaya, ating titingnan ha. Okay, ganito naman. Pag centrifugal compressor naman, makinig. Ano ba po yung centrifugal compressor? Yun yung pagpasok ng hangin dun sa makinang yun, i-compress niya yung hangin, but at the same time, ang i-increase mo yung velocity by moving the air in a circular motion. Pero, pabibilisin mo lang yung speed. O sige, analyze natin. Ano ang pwedeng magbago doon? Dahil nagbago yung speed, so pwedeng makita natin sa equation ay yung V1, mv1 squared at yung mv1 squared 2. Then velocity changes. Ano pa? Pwede nating makita yung change ng kanyang, enthalpy, yung heat content. Ma'am, bakit po magbabago ang heat content? Ay, syempre, kinompress okay? Kinompress mo yung hangin habang umiikot at pinabibilis mo yung speed, pwedeng magbago yung enthalpy. So, therefore, the change in the velocity is caused by an impeller that caused to increase the velocity of the gas in a reservoir flow. So, pa-flow-flowin mo yung gas, pagpasok dun sa machine, maiikutin mo yung hangin para bumilis siya. Pero kinocompress mo siya. Now, ano po ang ating pwedeng ma-observe? Una, wala siyang change in height. Kasi isang makina lang yun. Therefore, ang delta PE ay 0. Therefore, wala tayong change doon sa ating equation. Kung ano yung hindi mo ma-observe, aalisin mo lang doon sa ating general equation sa taas. Okay? Ang steam turbine, lahat naroon. Okay? Pero itong centrifugal compressor, wala siyang change in height. So, meron siyang work done, mayroon siyang heat absorbed o heat release, mayroon siyang change in enthalpy, mababago ang heat flow niyan dahil nag-i-increase ka ng velocity dyan, kaya mag-change dyan ang heat content. At saka yung velocity. Okay. So, let's move now to the letter C. So, nakukuha, pag steam turbine naroon lahat. Pag naman centrifugal compressor, ang pwede mo lang ma-observe doon yung work done by the motor, yung heat release and absorbed by the system of the air, yung change ng heat content ng air, at saka yung velocity niya. Pero yung pag-change ng height, wala. Okay, kaya alisin mo siya sa equation. Okay? So, madalas kumbaga, ang point ko, i-analyze mo yung hitsura ng makina, kung ano ang kanyang ginagawa. What are the motion and forces that are being done by your machine. So, dun mo ngayon i-apply yung ating general formula. Kung hindi siya nakikita mo, edi zero siya. Aalisin mo siya dun sa equation. Okay. Now, next, punta tayo sa letter C.
Ang letter C ay reciprocating compressor. Yun yung para lang moving boundary work. Okay? Kinocompress mo siya, pero pwede mo siyang i-move ang boundary. Reciprocating work. So, ano ang pwedeng mag-change sa kanya? So, pwedeng, tanong, dahil nakukompress mo siya, ano ang nababago? Pwede tayong magkaroon ng work. Kaya dun sa unang letter B, may Q minus W. Bakit? Compression yan. So, saan natin makikita ang compression sa work yan? Right? Kaya naroon pa rin si work. So, dun sa letter C, compressor din yan, edi may work pa rin. So, may involved ka pa rin Q, may involved ka rin work, pero wala ka ng change in velocity. Although, sabi daw ng teacher na may increment man ng change, pero kung dahan-dahan yung motion mo ng pag-compress, ay hindi mo masyado ma-observe yung change in velocity. Okay? Pero kung halimbawa, medyo malaki yung gas at bigla yung pagkaka-compress mo, talaga nagkakaroon ng measurement. Although sa kanila, kung depende yun sa laki ng system, kung negligible o hindi. Kaya minsan nawawala sa formula, nawawala sa formula yung V1 squared at saka V2 squared. Okay? So therefore, no gravitational work done, 0. No change in acceleration work, 0. Therefore, ano na lang ang natira sa formula? Q minus W mch2. So sa compression, na-reciprocating, parang piston cylinder lang yan. Ano ang pwedeng magbago? Pwedeng ma-change ang heat content, yung enthalpy. Pwede mo ma-identify kung ano yung work done sa kanya. Pwede mo rin ma-identify kung nag-absorb siya o nag-release ng heat. So, matitira lang sa equation Q, W, at saka MCH2H. Okay? Now, letter D, condenser. Ano kayong condenser? Diga may turbine. Pag umikot yung turbine pinasukan ng steam, dahil mainit yung steam, iikot yun. Yung energy ng steam, yung thermal energy niya, kinetic in form, dahil moving siya ay napo-convert sa mechanical work. Okay? Sa madaling salita, bababa uli yung steam papuntang condenser. So pagbaba nun, pagbaba nun, ano na lamang yung pwede natin i-observe. Ano ba po ang condenser? Ang condenser ay, from the word itself, kinocondense niya yung steam. So, halimbawa, yan. Halimbawa, ang condenser. Di dadaan sa loob nito, ballpen, yung steam. Pero dito sa labas, mayroon ditong cooling water. Ang cooling water ay yung mag-a-absorb ng init ng steam. So yun ay may inlet at may outlet. So pag pasok doon sa labas ng tubig, yung lahat ng init na nasa sa steam sa loob nito, i-absorb niya. So lalabas ngayon yun dun sa outlet. Okay, may papasok uling malamig na tubig hanggang lahat ng steam ay makukondense. Magle-liquefy uli siya, pabalik uli siya dun sa boiler. Na pinabubulak naman noong gapong ng ating planta. Okay? Kaya closed system siya eh. Ang mass, supposedly, walang matatapon sa water dam. Ay, di ba, ang closed system ay may exchange ng heat. Okay, may exchange of heat, pero walang change in mass. So, yung lahat na naging steam, yung lahat na naging steam, pagbaba ng condenser, ibabalik mo lang uli yung sa liquid water. Ulitin ko ulit ang system. Dadaan din sa lalagyan din yung steam. Dito sa labas ay may malamig na tubig, parang flowing water na may inlet. A-absorb niya yung init ng steam. Di magkukondensa yun kasi mawawala na si delta H vaporization. I-absorb ni cooling water. Ilalabas naman uli yung cooling water na mainit na. May papasok ulit mainit. So kapag nakukondense mo yun, babalik naman yun, may tubo yun, pabalik sa boiler. Yan uli ang pakukuluin ng gatong ng planta. Okay, tanong. Nung na-condense ako ng
ng steam. Ano ang aking involved? Heat. Kasi ang heat, nagkaroon ng heat exchange doon. The heat was released by the steam but it was absorbed by the cooling water. The Q ay dapat nasa equation. Ano pa? Ano pa ang pwedeng magbago? Yung enthalpy. Ano ko po yung enthalpy? Yung heat content nung pumasok siya doon sa condenser at nung lumabas na siya doon sa condenser ay magkaiba na. Dahil na-liquefy mo na yung steam. Kaya ang natira na lang sa equation, yan, ang work done ay zero. Tama ba ako? Oo. Wala nang work done eh. Heat absorb, parang heat exchanger lang ang condenser. So therefore, Q minus W is equal to MC. Therefore, Q minus W, Q equals to M, H2 minus H1. Ano yung M? Enthalpy of the steam, nung steam, yung nasa taas ng condenser, nung pumasok na siya doon sa condenser, siya ay naging fluid na. Kaya magiging magkaiba na yung heat content nung naglabas na siya ng heat doon sa cooling water. Okay? So heat lost by the steam is equal to the heat absorbed by the cooling water. Okay? So therefore, M HS minus HF, yun, ay equals sa heat absorbed by the water is equals to the mass of the water, cooling water, times your Cp delta H, delta. Okay? Let's move to the next page. Tayo muna ito, ha. Atin lang tatapusin na rin hanggang gini. Tapos break muna kayo. Let's go to the representative problem solver. So, pag sinabi ko lang representative, para lang makita nyo kung saang part ng system, mechanical system, na dating makikita yung principle. Ano? Kasi yung details nito, ito ay iisa-isahin sa inyo sa inyong termo 1 at termo 2. Doon na lang kayo magpapaka talagang detailed na detail. Okay. So let's start with problem number 20. A steam turbine receives 5,000 kilogram of steam. So yun daw steam turbine ay naka-absorb ng 5,000 kilogram of steam per hour. Okay? Per hour. So ibig sabihin, kada oras, yun ang dami ng steam na nare-receive ng steam turbine. The steam enters a turbine with a velocity of 3,000 meter per minute. An elevation, yung Z1, ay 6 meter and a specific enthalpy of 2,900 kilojoules per kilogram of steam. Now, pumasok yung sa turbine, gumanon yung turbine, so ano nangyari doon sa ating, nagkaroon ng work total kasi naging mechanical work ang ibang energy ng steam. Kasi umibo, ano? Then yung work na yun, i-convert na yun ng generator, mechanical energy into electrical energy. Now, the next, it leaves the turbine. So, pagkagaling sa turbine, bababa na yung papunta na siyang condenser. Okay? It leaves the turbine. Ano napansin nyo? Tumaas ba ang velocity? Tumaas yung velocity ng steam with an elevation of 1.8 meter. So, medyo mas mababa na yung tayo ng steam. And the specific enthalpy ay bumaba. Natural. Bakit? Napasaan yung ibang heat. Yung 700 kilojoules of heat ay nawala. Okay? Yung heat content. Heat losses, makinig from the turbine to the surroundings. So pag umikot na yung turbine, yung ibang heat nun, nalola sa surroundings, about 18,000 kilojoules per hour. Find the power output of the turbine. So, ang una natin i-understand, ano ba ang nangyari doon sa steam? Okay? Mayroon ba siyang heat absorbed, heat release? Yes. Yung heat losses ang kanya Meron bang work done? Yun ang itinatanong. Meron bang change in enthalpy? Yes. Kasi nag-iba, nung pagkagaling niya sa turbine, nag-iba yung kanyang heat content ng steam. Nagbago ba ang velocity? Yes. Nagbago rin ba ang height? Yes. So, lahat yun ay kasama sa equation. Okay? So, just hear the, so, tingnan niyo dahil heat losses, ang aking 18,000 ay negative.
kilojoules per hour, then kinonvert ko siya kilojoules per second. Ma'am, bakit nyo kinonvert? Kasi ang kilojoule per second ay kilowatt. Dahil tanda ha, ang joule per second ay watt. So kung kilojoule per second ay di kilowatt. Okay? Unit siya ng power. Okay, minus W kasi yun ang unknown. Tapos, ang ating mass, binigyan ata tayo ng mass, may mass tayo ng steam, kaya isinubstitute ko, ang ginawa ko yung mass flow. So, ang kilogram per hour, bakit nga kinonvert ulit sa second? Kasi ang ating operating unit of time ay second. Ma'am, bakit? Kasi, halimbawa, speed, laging meter per second. Ang ating watt, ang ating mga newton, ang kung ano-ano pa ay laging second. So, i-convert mo para may madali mo makukuha yung unit na cancel mo sila, no? Then next, kuha mo na yung mass. Yung H2 at H1. Nasaan si H2 at si H1? Nasaan na yun? Yan. So, yung 2,200 minus 2,900. Yun ang H2 minus H1. Kilojoule per kilogram. Yung velocity change ay 5,800 meter per minute. Kinonvert ko siya sa second squared over 2. Ay ingat ha ng pagsusulat ng ano. Then 3,000 per minute, meter per minute, i-convert ko siya sa minute per second, squared over 2. Plus the change in your Z. So 1.8 meter minus 6. So ibig sabihin medyo bumaba yung tayo ng steam times 8.1 meter per second square, which is the gravity. Then after that, simplify. So negative 700 kilojoules, kilogram plus yung sa velocity. So ingat kayo ng pagsusolve dyan ha. Then after that, meron tayong negative 41 meter square per second square. Then after that, kuhanin niyo yung value ng ating velocity. Then after that, naging 3422.4445 meters squared second squared minus 41. Ipinasok ko na yung galing sa gravitational work kasi pareho sila ng unit. Okay? Now, nag-a-add ako ng similar terms, kaya naging 3,381.34245 meters squared per second squared. Paano ko to mai-add? Ay kilogram po yung isa, ayun naman pong isa ay ano. So ang gagawin mo ay i-distribute mo, tingnan yung 1.389 kilogram per second doon sa laman ng ating nasa loob ng grouping symbol. So 700 times 1.38, negative yun na, negative. So magiging cancel mo ang kilogram, ang matitira sa kanya ay kilojoule per second. Negative negative 972.3 kilojoule per second. Tapos yung isa, magiging kilogram das meter squared per second squared. Ay ano ba po yung kilogram meter square per second squared? Yan, pinag-derive ko kayo dun sa right side ha. So, pwede mo siyang isulat na ang kilogram das meter per second squared, tingnan ha, kilogram das meter per second squared ay Newton. Tama? So, may natira pa akong isang kilogram das meter per second squared. May natira pa akong isang meter at may natira pa akong isang second sa ilalim. Kaya naging, natira ngayon ay Newton das meter das second. Ay ang Newton das meter ay joule. Over second, yun ay watt. So sa madaling salita, ari palang unit na ari ay watt. So mayroon akong 4,696.685 watts. Therefore, ang ginawa ko para ma-add ko silang lahat ay kailangan kong i-convert sa similar units kaya ginawa kong kilojoule per second. Ngayon, dun sa left side, sinimplify na natin yung 18,000 kilojoule per second. Naging negative 5,000 kilojoule per second. Okay?
Sa madaling salita, napagpare-pareho na natin ang units. Then after that, solve. So negative 1 is equals to 5 minus 972.3 plus 486. Then make it positive. Therefore, that will become negative plus 972 minus 4. Therefore, the answer is the work done or power output by the turbine is 963 kilowatt. So ito yung kayang power output ng iyong turbine, ng iyong steam turbine. Okay? Let's move to the next one. Number 27. Okay. An air enters a centrifugal compressor. Yan. Kunwari yung ating centrifugal compressor. Ha? Ngayon, yung velocity niya, nung pumasok siya dun sa compressor, dun sa vacuum niya, 30, ang kanya palang mass flow, rather, ay 30 kilograms of the air per minute ang pumapasok doon sa makina. Yung inlet condition ng air, sabihin yung condition niya, bago pumasok, bago siya makapasok doon sa process, may velocity ang air na 15 meter per second, may pressure siyang 1 bar, so mababa, at meron siyang velocity it's not velocity, it's specific volume. That is about 0.6 meter cube per kilogram. Ano ibig sabihin yan? Kada 1 kilogram, kada 1 kilogram ng air na pumapasok dun sa compressor, ang volume lang niya air ay 0.6 meter cube. Ngayon, pumasok na dun sa compressor, may motor, gaganon yung kinocompress na, at the same time, meron pa siyang centrifugal motion. Ano ngayon ang nangyari doon sa airbag nung siya'y lalabas na? Nag-iba yung kanyang condition ng air. So, ang velocity niya ay 100 meter per second. Ang kanyang pressure ay tumaas, naging 8 bar, at naging velocity niya ay 0.18. Anong na-observe niyo? Tumaas ang volume, natural, dahil ng motor, ginanon siya ng motor inadan siya ng motion. Tapos tumaas ang kanyang pressure, natural, dahil may work done. At saka, yun nga lang, ang kanyang specific volume ay mas 1 kilogram is only occupied about 0.80 meter cube. Ma'am, bakit? Kasi nga, kinompress mo. So, ibig sabihin, pag kinompress mo, paliliitin mo yung volume, kahit yung pa rin ang same amount of air. Compressor nasa compressor. Ngayon, sa process na yan, makinig, ang ini-increase di delta na yon, delta H. Ang ini-increase daw ay 180 kilojoules per kilogram. Yun na yung delta H. Hindi na sinabi yung H1 at H2. Ang heat loss ay habang naggagawa ka ng process, may lumalabas na heat sa surroundings. Ito yung sinasabi natin na nasasayang, nagiging entropy na lang ng surroundings. So, 800 kilojoules per minute ang nawawala. Solve the following. Number 1, the motor power required to drive the compressor. Second, the ratio of the inlet to the outlet pipe so that you will produce that kind of condition of air. Ibig sabihin, kung ako ay isang scientist lang, iintindihin ko lang yung process. Pero dahil engineering kayo, yung design noong compressor ay dapat alam mo. Gaano kalaki yung inlet pipe at yung outlet pipe para ma-create mo yung condition na yan sa gas. So, at least man lamang yung tinatawag natin ratio of the inlet pipe and the outlet pipe in terms of the diameter. So, halimbawa ay parang piso at saka 20 piso. So, gaano kalaki yung ratio nung diameter ng isa at ng isa? Ma'am, bakit abay hindi? Kasi nag-iba nga yung kanyang velocity. Nag-iba rin yung kanyang pressure. So, ibig sabihin yan, may effect yung design ng pipe. Yan yung engineering. Kaming sa science, hindi namin yan alam. Kasi hindi kami engineer, kami ay
scientist lang. No, so scientist or mathematician, of course, on the principle. Pero yung i-design nyo, para ma-create nyo yung condition na yan, pwede mo hanapin sa ratio ng inlet pipe, yung papasukan ng air at yung lalabasan ng air. Okay. So, ang unang tanong din ito sa aking drawing, may gaano karami yung lumabas na heat? Gaano yung work done na gagawin ng surroundings o ng motor doon sa air? At gaano kaliit yung outlet pipe, yung diameter. Okay? So, tingnan natin, tandaan, may given na. Delta H equals to H2 minus H1 is equals to positive 180 kapag H2 minus H1. Okay? Now, next. Okay. Now, ano ang ating analysis? Una, wala siyang change in height. Okay? Naintindihan. May change ba ang velocity? Opo. May change kaya ang enthalpy? Oo, sinabi na yung delta. So may change rin ba ang energy? Energy ang heat. Yes, sinabi rin may heat loss sa surroundings. So mayroon bang work done? Oo, yun yung tinatanong yung work na ginawa ng motor sa air. So basically, yun ay opposite laang, nakinig opposite laang yun ng kung ano yung ginawang work done ng motor, yun yung work done inabsorb ng air. So tanong, sino ang gumawa ng work? Yung motor dun sa air. Kaya kung pag-usapan natin work done by the motor, dapat ang masosolve mo dyan negative kasi siya ang gumawa ng work done. Pero kung itinatanong ay ang air ang ginawan, edi yung positive value. Okay, let's solve na ha. So therefore, dahil yan yung natira doon sa equation, ano ang nawala? Yung GZ1 at GZ2. Ano? Therefore, ating ano ay isasolve na natin. May mass na given. So kinonvert mo lang. Dahil tapos, makinig pag rearrange mo yung equation, tingnan ninyo ang naging formula. Dahil ang hinanap natin ay hindi Q, kundi work. Kaya work equals to mass times H1 minus H2. Nabaliktad yung formula. Ano? V1 minus V2 plus Q. Ngayon, dahil H1 minus H2, yung delta H natin ay kabaliktaran. Kaya magiging negative, 180. Dahil ang H2 minus H1 ang 180, positive. Ay dahil H1 at H2 na siya, hindi H2 minus H1, ay di the negative of the value. Okay? Tapos yung velocity, and so forth and so on, and the Q. Yung na-release ay negative 800 kasi heat released to the surroundings ay di negative with respect to the system. Then after that, nakuha na natin yung ano po ang ating nakuhang value. Sa-substitute nyo lang Then ang nakuha natin, negative 105.8 kilowatt. Ito ang ginawang work done ng motor doon sa air. Okay, ito naman ang tanong. Paano po namin mahahanap yung ratio ng pipe pag kami magde-design na? Ay hindi ko yan alam dahil hindi ako engineer. Pero I can help you by understanding the principle. Okay, ganito. Ano nga uli ang ating law of conservation of mass? Na a system, no matter what chemical reaction it undergoes or a physical reaction, the mass remains the same. Kaya, ang una mong equation na establish main premise M1, mass flow 1 equals to mass flow 2. Kahit pa pinaliit mo yung pipe o pinamalaki mo yung diameter ng pipe, yung pa rin dapat ang kanilang mass. Okay? Kaya mass 1 equals to mass 2. Ang definition ng mass flow ay area times the velocity. Lagyan nyo lahat, baka magkalituhan kung anong yan. Area times the velocity of the flowing fluid. Then yung small b sa ilalim ay specific volume. Lagyan nyo na lang ng label. Kasi marami na tayo nakakasalubong na bit small b. So A, area. V refers to your velocity of the moving fluid.
And V, small v is the specific volume of the fluid. So equate mo ngayon with respect to the first condition and the second condition. Therefore, kasi nga lumaki at lumiit yung diameter ng pipe. Okay? Now, ang tanong, paano natin isosolve? So, ang alam lang natin ay velocity at saka yung specific volume. So, pwede nating makuha ang B, ang area 1 over area 2 at ang area ay ano? Pag kinuha mo ang square root, area A, okay, ang area, pag kinuha mo ang square root ay ang length, right ba? So, yun yung diameter. So, A1 over A2, the square root of the ratio is equal to the ratio of their diameter, which is the length. Therefore, substitute mo lang A1 over A2, V2, V1, nasaan yung formula? Be sure ha, marunong kayo mag-transpose ng formula. So, nung kinuha natin ng A1 over A2, yun ay V2 times small b1, V1 times small b2. Okay? Then, when you solve 22.222, the square root is 4.714. Anong ibig sabihin nito? Ang diameter daw ng pipe na papasukan ay 4.7 is to 1. So, halimbawa, uh, uh, yung papasukan mong pipe, halimbawa ay 4.7. Yun namang lalabasan niya ay 1. Halimbawa, gano'n kaya? Mga ganito lang. Ganito lang kalaki. Yan. So, halimbawa, ito ang 4. Ito yung laki ng diameter na inlet. So, yung lalabasan niya, dapat 1 lang. So, divided mo ito by 4.7. Yun lamang, yun dapat liit ng pipe ng lalabas. Mama, ng purpose, that's the design, engineering design. Para ma-maintain mo yung pressure, yung velocity, at yung specific volume na kailangan ng air na kinompress mo doon sa compressor. Kapag binago mo, bawa, hindi mo sinunod yung ratio, ano mangyayari? Paglabas ng air, bababa uli yung velocity niya. No, pinalaki mo. Yung ratio ay by 4. Ano ba rin? Ito, yan ang ratio eh. Ito yung dadaanan mo, papasok, pero pag lumabas, dapat ganito lang kaliit yung lalabasan niya. Ulit, engineering na yon, hindi na yon sa amin. Okay? Ang inyo ng teacher, kayo na lang dalawa ng teacher nyo sa higher ang magdi-design. Ano nga uli ang purpose? Para ma-maintain ninyo yung pressure, volume, ano nga yun? Volume, velocity, velocity, ano pa? Velocity, specific volume, at enthalpy noong iyong air na iyong pinadaan doon sa compressor. Pag iniba mo yung ratio, mag-iiba yung enthalpy niya pagpalabas saka yung kanyang velocity. Okay? Now, last one. Okay. So, last one is this. Ito lang yung parang concept ng ating compression and expansion using a piston. Our air enters a reciprocating compressor. Sabihin, pwede siyang mag-moving boundary wall. At 100 kilopascal 25, having a volume of 2.0 meter cube. So, compress 2. So, kinompress yung air. So, galing sa 100 kilopascal, ikinompress mo 7 times yung pressure. Dahil naging 700 kilopascal. Question, pwede ba mag-compress ng air na hindi tataas ang temperature? Ay bakit po ang sabi isothermal? Ay ano kaya ibig sabihin noon? Ay di maglalabas tayo ng heat. Maintindihan. Kasi kung ang process ay nagre-require na siya isothermal, kailangan na ilalabas mo yung heat para mamanatili yung kanyang temperature kahit kino-compress mo. Ika ating napag-aralan na kapag kino-compress, tumataas ang temperature. Kaya kailangan isothermal. So the system must release heat. Ang tanong ay ano?
So dahil kailangan mong i-maintain yung temperature, Q must be equal to W. So pag sinolve natin ang work, yun din ang amount of heat na release niya para ma-maintain niya ang temperature. How do you compute the work P1, B1 kasi ln B2 minus B2? Hindi natin pwedeng gamitin yun. Bakit, ma'am? Ay wala tayong volume. So ang atin na lang resort ay P1, B1 ln of P1 over B1. Okay? So therefore, let us solve. So therefore, 100 kilopascal times 2 meter cube kilogram, yun ay specific volume ha. Tapos, pwede mo i-ayos yung formula ng kilopascal. So it will become 1,000 Newton per meter squared over what? Where is that? Meter cube. So matitira na lang ay Newton das meter per kilogram. Dahil yung ating 2 meter cube ay may kilogram. Times 2. Okay, sinimplify ko lang ha. So yung ating 200,000 joule over kilogram times the ln of 100 over 700 is negative 1945, 910, 149. Now, multiplying the value, what will be the value? The answer is 389.0 kilojoule per kilogram. So this is the amount of work done in a compression by the surroundings to the air in order to compress. Ganito kadami yung dami ng work na kailangan mong gawin dun sa air para mo makuha yung condition na itaas siya sa pressure na 700 kilopascal from 100 kilopascal na hindi tataas ang temperature. Okay. Therefore, ano yung heat release? Delta U equals to 0, delta is U2 minus U1, no change in temperature. Therefore, delta T equals to 0. Q is equals to U2 minus U1 plus W. Therefore, dahil ang change in U ay 0, then wala tayong change in temperature, isothermal A. Ay di therefore yun ay 0, therefore ang Q ay equals sa 1. Okay? Pero dahil ang heat ay re-release, di ba, pag may compression, ibibigay mo yun sa system. Kaya ang work ay positive, tama. Pero ang tanong, gaano karami yung heat na i-release naman ng surrounding, ng system to the surroundings para manatili ang temperature na hindi magbabago. The same amount of work, the same amount of energy, but this time in terms of heat. And that amount of heat release is negative 389 kilojoules per kilo. Okay? Last one. Condenser na tayo. Tapos na tayo ha. So galing tayo sa turbine, bababa na tayo sa condenser. A steam condenser receives, ito yung mass flow, 10 kilograms of steam per second with an enthalpy of 2,570 kilojoules per kilogram of steam. Steam condenses into liquid and leaves with an enthalpy only of 1,060 kilojoules per kilogram. Ma'am, bakit bumaba? Kasi nga yung maraming heat niya ay inabsorb ng cooling water. Okay? Para siya ay mag-liquefy at bumalik ulit siya dun sa boiler. Cooling water passes through the condenser with an initial temperature of 13 degrees Celsius. Nung na-absorb niya na yung heat galing sa steam at nag-liquefy yung steam, tumaas yung temperature niya ng 24 degrees Celsius. Tanong, calculate the flow rate of the cooling water in kilogram per second. Ibig sabihin, kung ang gusto mong change ng temperature ay 13 to 24, ano dapat yung bilis? Ano dapat yung bilis ng sandali. Para ma-convert natin na ganun kababa ang kanyang enthalpy from 2,570 to 160. Okay?
So, let us see. So, condenser is a heat exchanger removing the deltage of vaporization of the steam. So, yung heat na nare-release sa steam, yun ay heat of vaporization na na-absorb ng cooling water. Okay? The larger the decrease in the volume, yan, ganito, no? Diga, steam. Diga, pag steam, lahat ay may pressure. Tama ako? Ay gas eh. Pero ano kayang mangyayari, makinig, ano kayang mangyayari pag nag-liquefy na yung steam? It creates a vacuum. Kasi yung pressure ay bababa. Bakit? Kasi ay liquid na. Ay di ga ating inaral na pinakamataas na pressure ay nakikreate ng gaseous state. So pag nag-liquefy yung steam, makikreate siya ng vacuum. Kaya mamaya mag-discuss tayo ng vacuum pressure. Okay. Ito na yung solution. Last page. Then you will have pressure break. Okay. Ano po yung ating gagawin? Makinig. Pumasok yung steam. Kita nyo 10 kg per second. Yun ang kanyang enthalpy of the steam, 2,500. Nung na-absorb ng cooling water, yung ganon, yung cooling water, ay from 13 degrees Celsius, pumasok siya ng 13 degrees Celsius. Nung lumabas na yung nag-absorb ng heat na vaporization doon sa steam, ay 24 na siya. So, na-absorb niya talaga yung heat. Tapos, yung heat of the fluid na, or yung na-condense na steam, ay 160 kilograms per kilogram lang. Ang tawag sa kanya ay condensate. Tanong, ano gan tanong? Ang tinatanong ata ay ano ang mass flow rate noong cooling water? Para ganun mapababa natin yung heat content nung condensate. Kasi ibabalik mo uli yun dun sa reactor para iboboil na naman siya ng atom para maging steam ulit. Okay? Closed system siya kasi dapat yung mass ng tubig na ginamit mo, yung pa rin, paikot-ikot lang dun sa system. Ideally. Okay? Ideally. Kung lahat ng water na ng steam ay na-condense na. So, ganito ang ating analysis. Yung heat rejected by the steam ay heat absorbed by the cooling water. So, MHS minus HF, MWCP delta T. So, 10 kilogram of the steam per second is flowing on the condenser times the change in the enthalpy, 270T minus 160. Yun natin formula, no? Tama. Dahil mas mababa lagi ang enthalpy of the condensate. Dahil nakakondense na siya, di kakaunti na ang heat content. Is equal to the mass of the cooling water that must absorb it times the specific heat of the cooling water times the change in temperature. Then therefore, solving it, the answer is equals to 523.27 kilograms of water per second must flow on the condenser, outside the condenser, in order it to liquefy. Okay? Last one. Pressure. Yung para lang maintindihan natin yung vacuum. Ha? Okay na rin. Pressure is the amount of the force that was exerted either by solid, liquid, and gas per unit area. So may isang area, in-exert yung force either from a solid state, a solid matter, from a liquid, or a gas, you call that a pressure. Ang SI unit ay Pascal. Okay? Now, the pressure measured relative to the atmospheric pressure, ang atmospheric pressure ay ang pressure ng hangin kapag standard state, 1 atm, ang conversion noon sa Pascal ay 101,325 Pascal. Pag kilopascal, 101.325. Kapag English unit, yun ay 14.7 psi. Okay? Ano ba po yung psi? Pounds, P, per square inch. Okay? English unit. Lahat yan ay equal lang sa atmospheric pressure o pressure ng hangin na sabihin natin standard condition. Ngayon,
Paano kinocompute ang absolute pressure? Makinig ha. Ang absolute pressure ay summation, makinig ha, ng atmospheric pressure plus the gauge pressure. Yung sinasabi diyang gauge pressure, yung nasa taas relative to the atmospheric. So, this is the height of the atmospheric plus that gauge is equal to the absolute pressure. Okay? Ngayon, makinig, pag ang atmospheric pressure ay inadan mo ng isang vacuum pressure, yan. Ang vacuum pressure ay negative, ano ang mangyayari sa absolute pressure? Bababa. Ulit. P absolute is equals to P gauge plus P atmosphere. So, ang ating reference ay P absolute, pressure ng hangin, plus the gauge pressure will give you, makinigan, the P absolute. Pero, pag ang ini-add mo sa absolute pressure, sa atmospheric pressure ay negative gauge pressure o yung tinatawag nating vacuum pressure, katulad nung na-create doon sa condenser. Dahil, di ba may pressure yung steam. Nung nakuha niya yung heat niya, nag-liquefy. Ano na-create? Makikreate ka doon sa condenser ng vacuum pressure. Negative yun. Okay? Kaya kapag ini-add mo sa atmospheric pressure, yung pressure vacuum, negative yun, bababa ang ating absolute pressure. Now, pressure measured relative to the atmospheric is called the gauge pressure. Okay? Or when the pressure is measured relative to a perfect vacuum is called absolute pressure. So, ang summation ng P gauge above, positive. Ano? Kapag naman ang pressure gauge ay negative, which is a pressure vacuum, of course, you will subtract it from the P atmosphere. Therefore, you will decrease the absolute pressure. Okay? Nasusundan. Ngayon, P gauges or gauge pressure measure the difference between the pressure of the fluid to which they are connected and the surrounding. So yun daw difference, makinig ha, yun daw difference ng pressure ng surrounding air to which they are connected and the fluid, difference ha, ng surrounding air at saka ng fluid, whether it's a gas or a liquid, is tinatawag na gauge pressure. Okay. Okay, you can have first your break. I'll be back up you at after 10 minutes. Okay? We will discuss the electropod. You can have first your break. Break muna, break. Hinga muna, hinga muna. I'll be back after 10, so I'll be back at 3:30. Y is x raised to cosine x. So, magre-resolve kayo ng tatlong NN properties, tatlong NN properties. Nakikita niyo ba yung nasensor? Sposo, nakikita mo ba yung nasensor? Because when NA times C, ganito nagsada, NNA plus Okay, mag-break muna kayo, 10 minutes. ay damit na damit natin sa ating lesson na derivatives or exponential. Miss Boragay, hello.
Miss Boragay. Narin si Miss Boragay. Anong last page ng inyong lecture? Pakitingin naman ng last page na ng lecture ng electrochem. Ano yung last page nyo? Hello. Hello po. Anyone? Miss, wala? Ah, sige, sige, mamaya na lang.
So GenChem of LNX is 1/s. Pag sa Y, yung basic, it is magiging 1/y. Meron ka lang DYDX. Tandaan nyo lang yung basic difference. O mga other, natatandaan nyo ba ang basic differentiation? Okay. So kung LNX, derivative 1/s. Kung LNY, 1/y. Kaya nga lang, merong DYDX. Yun. 1/y, DYDX. Tapos itong tirang ito, o sin x, m, and x, product yan. Product. O, equal product. Ang first, o sin x, ang second, and x. First, derivatives ng second, is 7x. X. Plus the second, 7x. Derivative of cosine. Sige, finish. Sa papel natin nasusulat sa inyo. Gusto yan. Hindi lang basta nakatingin. Hindi lang basta nasusunod. Pag-sunod kayo. Ang kanini. 1/y, dydx. Cosine x, 1/x. ln x, negative sin x. Sulat na. Maya-maya. Pag pinag-solve, hindi na naman ako ito kasi hindi na naman, hindi na ito. Lagi na lang kayo yung reason, hindi na ito. Hindi alam. After this, kailangan na isulat. Kasi mahaba pa ang sulat. Isulat na ba yung part na ito? Everybody, sulat. Mag-aral kayo sumulat ng mga numbers. Numbers and letters. Diba? Hindi ba marunong sumulat ng letters, numbers? Susulat na lang, hindi ka makakira. Ano ba ginagawa kayo kung pinarapag-submit kayo ng activities? Di ba nasulat kayo? Ano ginagawa? Hindi naman yata nag-sipod. Kaya, ang purpose kaya sa group ay para makapag-review. Hindi para makapag-review. Ang purpose, kaya nag-practice is para ma-practice kayo ng pagsusunod. Hindi para makapag-practice ng Ready na? Okay. Are you there? Hello? Mr. Benedicto, nariyan ka na? Hello? Okay na kayo? Ready? Okay. So this time, we are now moving to the sources of energy. Okay? So the syllabus features only three. Kasi siguro may subject naman kayong renewable energy. Pero yung chemistry behind, the first one is electrochemistry. Then the second one is nuclear. The third is the fuels. So ang fuels ay combustion. Okay? No? Now, the question is, ihuhuli ko na yung nuclear dahil ang available nating lecture ay fuels. So, pagkatapos nito, mag-fuels muna ako, ha? Okay. Now, let's start. Electrochemistry. Please get your handouts. During a chemical reaction, a change in the electronic structure of atom occurs, resulting to the formation of ions. So when an atom loses an electron or gains an electron in a chemical reaction, you create a positive ion called cation and an anion. Now, the formation of ions creates the chemical species of new substances. Example, if you look to the fuel cell, wherein hydrogen gas as a fuel reacts with oxygen gas to form water and it releases heat, the question is what happened to the oxidation number of your atoms? So atoms, hydrogen is 0, 0. They are in the free state, but once they form the water,
you see that the oxidation number becomes positive 1 and the oxygens becomes negative 2. What do you mean by a positive 1? Positive 1 means you lost an electron. Negative 2 remains means you gain 2 electrons along the process. Now you go to the right. Example, when a hydrogen molecule becomes hydrogen ion, what happened? I try to see you the basic chemical bonding. So there is a bonding between H with only one electron. Now, to see that, you see a hydrogen atom is one proton and one electron only. H11. So, ibig sabihin na may isa kang proton, may isa kang electron. Kasi yung nasa taas, yung di ka, H11, yung nakaganon, yung nasa taas ay number of proton plus neutron. Ibig sabihin, wala siyang neutron. Yung 1 dito, yun ang dami ng proton na equal sa dami ng electron. Sa madaling salita, ang hydrogen ay may isa lang proton at may isang electron. So therefore, yung electron na yan, kiniga, yan yung nare-remove doon sa hydrogen. So pag na-remove sa hydrogen, ang natira na lang doon sa iyong hydrogen ion ay isang proton at ang electron were not anymore part of the structure of the hydrogen ion. Now, what happened? The equation. Therefore, H2 is it becomes 2H positive plus 2 electrons. In short, those 2 electrons are not anymore part of the cation 2H positive. Here, electrons are released. Okay, now, let's go to number 2. Kiniga, doon naman sa oxygen, di ba, 0. Molecule, naging oxide negative 2. So this is the basic chemical bonding, double bond. And then what happened is that when we got only the one half, 2 electrons were gained or added to the oxygen, and that will give you the oxidation number negative. Now, what happened to the equation? So therefore, 1 half O2 plus 2 electrons forms the oxide ion. Sa madaling salita, the electrons here are gained by the oxygen gas to form oxide ion. Now, in the process, what do you observe? The electrons are released by the hydrogen gas are the same electrons that are gained by the oxygen. So kung ano yung i-release ni hydrogen gas doon sa process, yun din ang electrons na ginain ng oxygen. So yung isa naging positive ion kasi nag-loss siya ng electron. Yung electron naman ni-loss ni hydrogen, yun naman ang ginain ng oxygen. Now, the mechanism, ang tanong, bakit nangyayari yan? Because the mechanism occurs because of the valences of the combining reactants. Hydrogen gas have the tendency to be pulled of its electron by a more electronegative atoms like oxygen. Anong ibig sabihin nun? Kapag daw magko-combine ka ng mga elements na magkaiba ang kanyang valences o yung electron affinity, electronegativity, yung kanyang ability to gain and lose electron, nagkakaroon tayo ng lose and gain. So, ang ating oxygen ay more electronegative, okay? What do you mean by electronegative? It has the ability to attract more electrons. Dahil ang kanyang valence electron ay mas madami. So, to attain octet rule, gusto niya lagi mag-gain ng 1 para magkaroon ng 8 electrons, octets of stability. Right? Di ba bakit dalawa ang ginain? Ay kasi dalawa yung oxygen natin. Okay? So, dalawa yung electron natin na dalawa yung electron na nag-gain ng oxygen atom. Ma'am, bakit? Please correct it. Having more valence electron. Ang electrons ng valence electron ng oxygen ay 6. Paki-correct naman po. Having more valence electron, the valence electron of oxygen is 6, not 7. Ang 7 ay mga halogen. Okay, let's move now to the left side of the equation. How to balance an ionic equation. So, you go on the equation, magnesium plus ferrous chloride to form magnesium chloride plus Fe0. So, this is an example of your replacement chemical reaction, right? You still remember the types of chemical reaction. Okay, bakit ito nag-react? Kasi ang magnesium ay mas mataas ang
chemical reactivity kay sa iron, kaya na-displace niya si Fe, and Fe becomes a pure metal. Okay. Now, analyze the oxidation number. 0, positive 2, negative 1, positive 2, negative 1, 0. What do you observe? Chlorine or chloride does not change. If a component of an equation does not change the oxidation number, you call that as an expectator ion. Pwedeng hindi mo siya isulat kasi hindi nagbabago ang kanyang oxidation number. Although, totally, kung kailangan isulat ng complete, okay lang. So, ang ating identify ay kung sino ang nag-change ng oxidation number. So, magnesium to become magnesium positive 2. Ang tanong, paano ko ibabalance ang magnesium? So, magnesium solid ay 0, ang oxidation number, ang ating naging magnesium positive 2. Paano ko ibabalance yun? I will add electron, nakinig to the side of the equation that will make the formal charge equal. So therefore, 2 electrons is 2 times negative 1 because negative 1 is the oxidation number of, not oxidation number, but it's the unit charge of electron, negative 1. So 2 times negative 1 is negative 2 plus the positive 2 of magnesium will give you 0. Now, what happened? This is an example of, in the right side, electrons are released, right? So, the process loses 2 electrons. It is the metal that loses the electron. That process of losing electron by a metal is called oxidation. Now, next. Magnesium is the reactant that undergo the oxidation. They call it as a reducing agent. So to summarize it, the half reaction, Leora means lose electron. The process is called oxidation, O, and the substance that undergo the losing of electron is called the reducing agent. Okay, next, number 2. I got from the overall equation, Fe positive 2 become Fe 0. So, ano nangyari? 0 yung Fe doon sa product, positive 2 doon sa kabila. So, how many electrons will I add to balance the charge? Therefore, I will add 2 electrons on the reactant side. So, positive 2 plus negative 2 is equals to 0. Sa madaling salita, kapag ang electrons ay nasa product side, oxidation yon. Kasi na-lose yung electron, hindi na siya part noong product. Kaya nga, sineparate na siya ng plus sign, magkaiba na silang identity. Pero din sa letter B, yung dalawang electron ay papasok doon sa ion. Fe positive 2 plus 2 electron, ang ibig sabihin nun, papasok doon sa Fe positive 2 yung dalawang electron. Pag nakapasok siya, magiging Fe0. So yung kakulangan niya na dalawang electron, ipupunan natin. At kapag napuno yun, ano mangyayari? Magiging atom na siya. Ang mga Fe0, basta may 0, yun ay either an element or a compound. Pero pag nakikita niyo ay may mga formal charge siya, positive to negative, yun ay ion. Okay? Ngayon, tingnan natin. So therefore, tingnan natin, pag ang process ay isang gaining of electron by an ion, Fe positive 2 are the one that gains the electron, that process is called reduction. Okay? And therefore, Fe positive 2 is a substance that gains the electron. You call that substance as a oxidizing agent. Therefore, to summarize, Girowa gains electron. If the process gains electron, the process is called reduction, and therefore the one that gains the electron is called the oxidizing agent. Okay? Now, since Cl, specifically Cl negative 1, does not change oxidation number, it is called the spectator ion. So therefore, ang ilalagay ko lang sa aking ionic equation ay yung bahagi ng equation na nag-change ng oxidation number. So therefore, Mg 0 to Mg positive 2 plus 2 and so forth and so on. Then add the electrons that were released by your magnesium
are the same electrons that were gained by the Fe positive. And therefore, it shows the flow of electron. And therefore, what is now the equation? Mg solid plus Fe positive, that will become your overall equation. Okay? This is an example of an ionic equation. It shows how many electrons were being allowed to flow to undergo the change of oxidation. Now, ano po ang kahalagahan nun? Mamaya makikita nyo na the flow of electrons, the losing and gaining of electrons, when it was on the proper format or form, can produce flow of electrons, and that flow of electrons create electric current. These are kind of equations that can produce electricity. You call that a galvanic cell. Okay? So maya-maya natin yon i-discuss. So ang tanong ay are, paano ma'am kung ang ating ibabalance ay nasa acidic medium or basic medium? Ano ba pong ibig sabihin to? Usually class, the driving force of an ionic equation is the polarity of the solution, whether it was acidic or basic. Kasi nakakadagdag yun sa driving force ng pag-ikot ng electron. Halimbawa, may mga ions dun sa solution, may mga electrolytes. Pag ginawa mo siyang acidic or basic medium, nakakatulong yon sa driving force ng pag-flow ng electron. Okay? Magkakaintindihan. Kaya, magbabalance tayo ng equation sa acidic and basic medium. Now, to balance ionic equation in acidic and basic medium, the rules are as follows. Number one, pag acidic medium, dapat sa final equation, final ha, ang ating makikita doon ay dahil acidic na ay tubig at saka H positive. Dahil ang H positive nagsisignify ng acidity. Kapag basic, kailangan ng pwede nating i-add o ilagay sa pagbabalance ay OH dahil yun ay basic at saka water. Okay, yun yung summary niya. Punta na tayo sa balancing. Okay? Now, balancing ionic equation. Now, I show you two types of ionic equation. And the ionic equation, the first one is manganese ion reacts with bismutate ion to form bismuthous ion and permanganate ion. It was on the acidic medium. Okay, let us now read the equation. Okay, punta muna tayo doon na. Okay, sa acidic medium, pag naisulat mo na yan, ang sunod mong gagawin ay isusulat mo ang oxidation number. So, positive 2, positive 5, negative 2, positive 3, positive 7, negative 2. So, pag hindi ka sigurado, dahil walang nakasulat dun sa taas, isusolve mo. Yun, naturuan ko na kayo nito sa chemical equation, a chemical reaction. So, yung bismutate, X plus 2, 3 times negative 2, dahil tatlo yung oxygen equals to negative 1, therefore, bismuth is positive 5. Yung manganese sa permanganate ay X plus 4 times negative 2, negative 1, X equals to positive 7. So, ang sunod mong gagawin, kukunin mo yung half equation. Okay, half equation. So, Mn positive 2 to form permanganate ion at yung isa ay bismutate ion to become bismuthous ion. Okay. Ang una mong gagawin, ibabalance mo muna yung first half. O, paano? Ganare. Madali lang ha, wag matatakot, madali lang. Una, makinig. Susulat mo yung half reaction, Mn positive 2 to form MnO4. Ang gagawin mo, ibabalance mo muna yung dami ng oxygen. Wala kang oxygen sa kabila. So ano yung pwede nating idagdag? Tubig. Dahil yun yung pwede mong idagdag na yun yung pwedeng idagdag na may oxygen. So I add on the other side, what? 4 water. Bakit 4 water yung i-add ko? Para mabalance ko yung 4 oxygen doon sa right side. So, nung nagkaroon ako ng 4 water, nabalance ko yung oxygen,
ano yung nangyari? Nagkaroon naman ako ng 8 hydrogen. So magsusulat ulit ako ng 8 hydrogen dun sa right side. Okay? Nasulat na natin, nasa letter B na ako ha. So naging 4 water plus permanganese ion plus permanganate ion plus H positive. So ang ginawa ko ay tinignan ko muna kung balanse na ang dami ng atoms. Pareho na ba ang dami ng hydrogen? Pareho na ba yung oxygen? Pareho na ba yung manganese? Pagkasunod nung mabalance yung atoms, ang sunod nung ibabalance ay formal charge. So yung formal charge ay 4 times 0. Ma'am, bakit 0? Kasi pag compound, 0 ang oxidation, ang formal charge. So 4 times 0, 0. Ang Mn positive 2 mo ay 1 times positive 2 dahil ang kanyang formal charge ay positive 2. Tapos yung Mn negative 1, 1 times negative 1, then 8 times positive 1 is positive 8. Ano ang ating na-observe? Positive 2 is not equal to positive 7. Tanong, saan ako mag-a-add ng electron para mabalance ko ang formal charge? Tatandaan ang electron ay negative 1. So I will add on the right side 5 electrons, and therefore 5 electrons is 5 times negative 1, negative 5. So when I add negative 5 plus 7, that will become 2. Therefore, the equation is balanced. Kaya ang aking half reaction na balance ay 4 water plus Mn positive 2 plus permanganate plus 8H plus 5 electron. Okay? Naintindihan. Okay. Next. Next naman ay bismutate ion. Pag bismutate ion, i-inspect mo, wala kang oxygen sa kabila. Ilan? 3. So, magsusulat uli ako dun sa kabila ng 3 tubig. Okay? So, binalance ko ng oxygen. Pero, magkakaroon ako ng 6 na hydrogen, kaya ililipat ko uli sa kabila. Magsusulat uli ako dun sa left side ng 6 hydrogen ion. Okay? Dinabalance ko na yung number of atoms. Letter B na tayo ha. So ang H ko ay 6, ang bismuth ko ay 1, ang oxygen ko ay 3. Ang problema, yung kanyang formal charge, pag ini-add natin, ay balance baga. So 6 times positive 1 plus 1 times negative 1 equals to 3 plus 3 times 0 is positive 5 equals to positive 3. The equation is not, the formal charge is not balanced. So therefore, where should I add the electron? I will add the electron where? On the, saan ako class mag-add ng electron? Ang electron ay negative 1. I will add on the left side. Para mag-equate sila, ilan ang i-add ko? 2. So 2 times electron is 2 times negative 1 is negative 2 plus 5 will give you positive 3. So my other half equation is 2 moles of electron plus 6 hydrogen ion plus bismutate to form bismuthous ion plus water. So this is a reduction. Paano mo nalaman? Kasi ang electron ay nasa reactant side. Basta ang electron ay nasa reactant side, reduction. Nag-gain ka ng electron. Pag ang electron ay nasa product side, ikaw ay oxidation. Ikaw ay nagre-release ng electron. Ngayon, pag nahanap na natin yung two half reaction, masunod mong gagawin ay aadin natin. However, mapapansin ninyo na magkaiba yung number of electrons. So, isa ay 5, yung isa ay 2. So, you have to multiply factors that will make the electrons equal. Why? Because the number of electrons that has been released must be the same number of electrons that has been to be gained by the other ion. So therefore, I multiply it by 2 and 5, resulting to 8 water, 2 HMN2, 2 permanganate, 6 hydrogen ion, 16 hydrogen ion, and 10 water, 10 electrons. Now what happened? The other side, that is 10 electron, 30 hydrogen ion, 5 bismutate ion, 5 bismuthous ion, and 15 water. So in algebra, terms that exist in opposite side can be cancelled. So I cancel the water. My remaining is 7 water on the product side. I cancel hydrogen. So 30 and 16, therefore the remaining is 14. Electrons are cancelled.
And therefore, my final equation is equals to what? 14 hydrogen ion plus 2 manganese plus 5 bismutate to form 2 permanganate plus water plus 5 bismuthous ion. Ang tanong, tama kaya? Kailangang equal ang kanilang formal charge. So, 4 times positive 1, dahil may positive 1 siya yung cation, 2 times positive 2 plus 5 times negative 1 is equals to 2 times negative 1 plus 7 times 0 dahil compound. Therefore, 5 times 3 will give you 32 to 13. The equation is balanced. Analysis, ibabalance mo muna ang number of atoms bago ka magbabalance ng formal. Okay? Next. Okay? Okay, punta na po tayo. Now, punta tayo dun sa basic medium. Makinig ha. Okay. Okay. Paano pag basic medium? Ano nga uli ang kailangang i-add? Hindi pala kailangan. Kailangang nasa final equation. Tingnan niyo yung ating sinolve kanina. Dahil acidic medium yan, ang makikita mo dyan ay H positive at water. Kasi acidic. Kumaga, irrational at hindi logical na acidic, tapos makikita mo OH kasi ang OH ay base. Okay? So, itong pangalawa natin ay basic. Dapat ang final equation natin, kung nag-balance man tayo, ay OH at water. Walang H sa final equation. Ma'am, along the process, pwede ba siya? Oo, pero kailangan i-convert mo siya sa water or hydroxide. O, paano, ma'am? Yaga na rin. So, ang una muna, ay hanapin mo ang change ng oxidation number. So, basta diatomic laging 0 ha. So, 0, 0, tapos makinig, ang bromine ay positive 1, ang oxide ay negative 2. Hindi yan nagbabago. Pag ini-add mo yon nagiging negative 1, ang chloride negative 1. Now, pag bromine, 0 to positive 1, tama? At yung chlorine ay 0 to negative 1. So, tandaan, the more negative is the charge, the more you gain electron, therefore reduction occurs. Girawa yan. So, ang ating oxidizing agent ay kung sino ang nag-undergo ng gaining of electron, therefore chlorine gas. Doon naman sa bromine, the more positive it becomes, the more oxidation occurs. So, it loses electron. Okay? So, Leora, and therefore the reducing agent is the bromine gas. Now, let us now balance the chlorine gas. So, therefore, Cl2 becomes chloride. So, una mong step, ibabalance mo yung number ng atoms. So, linagyan ko lang ng 2 yung chloride, kaya balance na. Pero, ang charge ay hindi. 0 to negative 2. So, where should I add the electron to balance the charge? I will add the electrons on the left side. To 0 plus negative 2 will give you negative 2 equals to negative 2. Therefore, anong na-observe natin? Electron is on the reactant side, therefore it is a reduction. You gain electron to form the ion of chloride. Sino ang nag-gain? Si chlorine gas. Next, doon sa ikalawa, ano yung na-observe natin? Ang chlorine ay kulang. Ano? So, dinagyan ko minultiply ko yung OBR ng 2, makinig nag-equal na yung dami ng bromine. Pero yung oxygen, wala akong ibabalance. So, ang ginawa ko, nag-balance ako sa left side ng dalawang OH. Bakit OH? Ay kasi nga base. Okay? So, nabalance ko yung oxygen, pero ang naging problema ko, nag-produce ako ng hydrogen. So, magbabalance ako ng hydrogen dun sa right side. Okay? Ang problema ay ganare. Hindi siya pwede na may hydrogen ion kasi nga siya ay isang basic solution. So, ang gagawin mo, i-convert natin yung hydrogen ion sa tubig. O papaano? Ano yung ating ratio? 1H plus 1OH is equals 1 water. So, kada isang H, isang OH ang idadagdag mo para maging tubig. Yun ang ibig sabihin niya. Okay? So, what did I do? Ano nga ang sabi sa math? Whatever is added on the left side of the equation
must be added on the right side of the equation so that the identity or the value of the equation remains the same. Hindi pwedeng dito ka lang mag-add sa right side. Kailangan kung anong i-add mo dyan, i-add mo rin doon para ma-maintain mo yung value at ay identity ng system. Therefore, in-add ko, pag in-add ko yung 2H, nag-add ako ng 2OH at nag-add rin ako ng 2OH negative sa kabila para na-maintain ko yung identity ng equation ko. So 2H plus 2OH is 2 water, right? Then 2 Br, then 4OH, and then I have Br. Ang sunod, dinabalance na natin yung atoms. Ano? Pareho na ang dami ng oxygen. Tama ba? Tama. Pareho ang dami ng oxygen, tiga-apat. Pareho ang dami ng hydrogen, tiga-apat. Pareho rin ang dami ng bromine, tiga-dalawa. Okay. Ang sunod yung charge. So therefore, 4 times negative 1, yung formal charge ng ion, 4 times negative 1 plus 1 times 0 equals 2 times negative 1 plus 2 times 0 is negative 4 equals negative 2. So, saan tayo mag-a-add ng electron? We will add 2 electrons on the right side. Okay? And therefore, it will negative plus negative 2. So, therefore, my final equation will be adding 2 electrons on the right side, resulting to 4OH plus Br2 to form 2Br negative 1 plus 2 water plus 2OH. So negative 4 is equals to negative 4. Then after that, what is the next? Add the two half reaction. When you add, ay, nagkataong dalawa yung electrons ay equal. Okay? So ano po ang mangyayari? Cancel the two electrons. Therefore, 4OH plus Br2 plus chlorine gas equals to 2 chloride ion plus 2 OBr plus 2 moles of water. Then check the number of atoms, the same. Then check the formal charge. 4 times negative 1 plus 0 plus 0 is equals to 2 times negative 1 plus 2 times negative 1 plus 2 times 0 equals negative 4 equals negative 4. The equation is balanced. Okay, what does it mean? Ibig sabihin, ibig sabihin ay pag basic ang solution, kailangan sa final equation, ang makikita mo lang ay water at saka OH. Kasi yun ang logical, kasi nga basic. Kapag naman acidic dun sa final balance equation, kailangan siyang hydrogen ion at saka. Okay, ano nga ang final analysis? Kailangan the formal charge must be checked and it must be equal. Okay, let's move now to 17.1. Okay. Okay, ready? Ready na po? Okay. Okay. So, 17.1. Okay. Ito yung kanina pa nating sinosolve dyan sa written lecture, no? So, I have here a zinc and a copper sulfate. Ngayon, ang gagawin mo lang, ngayon din yung ginagawa natin, identify parts of the equation that undergo the oxidation and the reduction. So nakita natin the zinc becomes zinc positive 2. Therefore, siya ang, pag binalas mo yung equation, zinc plus positive 2, right? So yan ay oxidation. Where the electrons were not anymore part of the zinc, but rather it is already released from the zinc, and therefore, zinc has lost 2 electrons. Now, next, yung copper ay naging copper positive 2 to form copper 0. Now, copper positive 2 must be balanced by 2 electrons to become copper 0. Okay. Do you get the point? So, oxidizing agent is the copper ion in a copper sulfate solution. Ngayon, ang sulfate ion ay spectator ion kasi hindi naman nagbabago yung kanyang charge. Okay. Oxidation number. Ang tanong, kapag ini-add mo yung dalawa, magkakaroon ka ng released electron and gained electron. But the question is,
electron flow? Do electrons flow? The answer is yes. Pero ang tanong ko, dahil yan ay nag-flow, the flow work. Is an electrical work done in the process? The answer is no. Ma'am, bakit? Kasi pag sinabi nating flow work, there must be a distance travel. And because yung copper ion ay malapit na malapit lang dun sa zinc metal, wala tayong masyadong minimal distance na natapos. Natakbo yung electron. So ano po ang nangyari? So no flow work is done since the flow distance is very minimal. So work is equal to force times distance. Kung flow siya, may force siya, may distance na travel. Pero dahil nga ang distance travel is approaching to zero, therefore the work done is equal to zero. So walang electrical work done. Therefore, ma'am, ano po ang delta E? Delta E is equals to Q minus W. Because no work is done, therefore, ang energy na na-gain natin dun sa process ng flow ng electrons ay naging heat na lang. Kaya may mga reaction na biglang nagiging, pag hinawakan mo yung test tube, umiinit. Kasi instead na mag-flow yung electron as an electric current or there is a flow of electron, it was only becoming a heat released on the process. Ngayon, ang tanong, paano po namin magagawang isang electrical energy ang loss and gain o yung redox reaction? Yan. Kapag nagagawa na natin yon, makakagawa na tayo ng galvanic cell or a voltaic cell. It is a device wherein the chemical reaction can produce a flow of electrons, and once it is flow electron, it becomes a what? It becomes an electric current. An electric current, when it flows, makinig, there must be a force that requires the flow. You call that the EMF. Okay, isa-isa. So ang tanong, paano natin po ma-flow ang electron? Una, there must be a distance to be traveled. Secondly, there must be a force or a driving force that will cause the electron to flow from one electrode to another electrode. Ako paano? Ganare. Ang ginawa ay pinag separate. Kung natatandaan nyo yung experiment ng frog, alam nyo yun? O may frog. Yung frog ay, yung paa ng frog ay biglang accidentally may isang metal na ginamit at may isang metal na ginamit. Napasipit yung paa ng frog. Parang kay galvanic ang experiment. Ngayon, nung napasipit yung paa ng frog, parang copper at zinc, ay biglang nangisa yung paa ng frog. Tanong, bakit? Kasi, nag-flow yung electron. So, dumaan dun sa paa ng frog, di kayo makapal naman yung paa ng frog. O yan, parang ari ang paa ng frog. Nakagayaan yung metal, ay magkaibang metal, isang copper at isang zinc. Okay, di magkaiba ang kanilang tendency to lose electron and to gain electron. Ano ngayon ang nangyari? Ang nangyari, dinaanan ng flow ng electrons yung paa ng frog. So, gumayon yung frog. Doon nalaman ni Galvani na bakit nagganon yung frog. So, there is something that flows. Yan. Okay, punta na tayo. Ang ginawa ko, para mag-flow ang electron, sineparate ko yung elements na pwedeng mag-undergo ng loss and gain of electron. So, ang aking sineparate ay zinc metal at saka copper metal. Okay? Linagay ko siya, ang tawag sa metal na yan na pwedeng mag-undergo ng redox with this type of format of galvanic cell is what we call the electrodes. Okay? The metal electrode. So, the zinc, because you are the one losing the electron or releasing the electron, you're called the anode. Yung electrode naman na nag-gain ng electron, ang tawag ay cathode. Yan. Ngayon, pag sineparate mo yung dalawang metal, okay, kinonect mo ng wire,
tatakbo yung electron galing sa zinc. Di ba siya ang nagre-release ng electron? Kanina din sa ating sample. Yung electron niyang rini-release ay flow dun sa wire at tatakbo siya dun sa copper. So, kapag linagyan mo ng voltmeter yung gitna ng wire, mame-measure mo yung voltage. Ano ka po yung voltage? Mamaya isa-isa. Yung voltage noong electric current. Ang electric current ay ang flow of electrons per unit of time. Gaano karaming electrical charge ang na-flow per unit of time. O ganare. Tingnan, sa anode, mayroon kang zinc. Tingnan ha, ang zinc ay ay isang electrode na tinatawag na anode. Doon nangyayari yung zinc positive 2 plus 2 electron, cold oxidation. Doon sa kabila, ano yung process na nangyayari? Hindi yung copper metal ang nag-gain ng electron. Yung ion ng copper sulfate. Dahil ang copper sulfate ay pag nag-gain copper ion plus sulfate ion. So, maraming freely swimming doon copper ion positive 2. So, yung pumapasok na electron doon galing sa wire ay i-react ng copper ions, hindi ng copper metal. Copper ion, yung electron na nanggaling sa zinc, so copper positive 2 plus 2 electrons become copper metal. Yun ngayon yung deposited copper na nakikita nyo ilinagay kong nakagayon. Okay, sa madaling salita, ang electron ay i-release ni zinc at i-gain ni copper. Okay, ang tanong, bakit nag-flow ang electrons? Una ha. Okay. Okay, is the metal world. Alam niyo na to, maintindihan niyo na yan. Letter A, the metal electrodes have different electrode potential. Ano ga po yung electrode potential? Reduction potential. Class, may 9 minutes pa ako. Pakibukas ng inyong module, page 66. Okay, paki-present naman, page 66. Anyone? Anyone can present? Mr. Benedicto, can you please present page 66 of your written module? Yung module na tunay na module, yung buong module. Hindi ito ang written na sulat kamay, yung isa. Page 66. Can you please present? Hello? Okay. Anyone can present? Yan, paki-present. Page 66. Nasaan na si page 66? Yan. Paliit mo ng kaunti. Sige, pakita natin. Okay, yan. Sige. Yan, o ganito ha. Ang paggamit nitong table na ito ay ganari. Yan, table na naman. Okay ha. Ang paggamit ng table nito ay ganari. Yung lahat ng above zero na, ay nga pala, ano baga ito ma'am? Ito ay reduction potential table. Ibig sabihin, ito ang kapasidad ng lahat ng metals at ions kapag para mag-gain ng electron. Para mag-gain ng electron kasi reduction. Okay ha? Ulitin ko. Yung kapasidad ng metal na mag-gain ng electron potential ay tinatawag na itong table na to na reduction potential. Okay. Lahat ng metal at ions above 0, 0, yan ay magaling mag-gain ng electron. So siya ay magaling na cathode. Okay. Lahat ng below 0 na negative, ang reduction potential, magaling silang mag-release ng electron. Nagkakaintindihan. Nasusundan. So, ibig sabihin, nakalagay dito, the greater the tendency
of the to gain electron, the more positive is the E of the cell na nakikita niyo dyan. Mamaya, ano ka po yung E of the cell? Maya-maya isa-isa. Kapag naman ang nakita mo ay lesser tendency to gain electron, the more negative ang inyong makikita dyan. So kung lesser tendency to gain po sila, ay di sila greater tendency to release electron. Nagkakaintindihan. So, pamula dun sa zero pataas, yan yung magaling maging anode. Yung lahat ng pababa na negative, yan ang laging nagiging, lahat ng pataas, lahat yan ang nagiging cathode. Kasi ang tendency nila mag-gain ng electron. Lahat ng negative pababa dun sa table nyo, lahat yun ang magaling mag-release ng electron. So, yung nasa baba, ang nag-undergo ng oxidation, yung pataas, yun ang nag-undergo ng reduction. So, pag bumababa ka, pag ang reducing agent pababa, nag-i-increase. Ang oxidizing agent strength pataas, nag-i-increase. Dahil ang oxidizing agent ay reduction. Ang magaling na oxidation ay yung magaling na reducing agent, pababa naman yun. Yun namang nagre-release ng electron. Okay, tanong. O ganari ha, isa-isa. So, ibig sabihin, the more positive is the E of the cell, the better as an oxidizing agent. Ibig sabihin, the more positive yung E of the cell na nakikita mo dyan, mas magaling ka mag-gain ng electron. Better oxidizing agent ka. The more negative is the E of the cell, the better reducing agent ka, mas magaling ka mag-release ng electron. So pag nagawa tayo ng galvanic cell, si anode lagi ang may tendency dapat na mag-release ng electron at si cathode ang mag-gain ng electron. Okay. Now, bago ko basahin si letter C, huwag niyo muna alisin yan, puntahan ninyo si 17.2, may 4 minutes pa ako, 17.2 doon sa letter F. Okay. Ang tanong niyo sa akin, ma'am, bakit po nag-flow yung electrons? Dahil may driving force. Yun ang sagot ng letter F. The driving force for electron to flow is called the EMF, electromotive force that coming from the differences of the electrode's capacity to attract electron. So, one must be good in releasing the electron, one must be good in gaining electron. Kapag yan ay pinagtagpo mo sa isang galvanic cell, tatakbo ang electron. So, kailangan may isang magaling na metal na mag-re-release ng electron, may isang magandang metal na mag-gain ng electron. Pag yun ay pinagtuwang mo sa solution, tatakbo ang electron. Okay? Nagkakaintindihan ka po. Ngayon, okay, ang tanong, ano ang tawag doon sa driving force na yon? Ang tawag doon sa driving force na yon ay EMF, o tinatawag natin sa chemistry na E of the cell, which is equal to the potential difference between the anode and the cathode. So, E of the cathode minus E of the anode is equals to the E of the cell or the EMF or the voltage of the solution. Voltage of the galvanic cell. Okay? Nagkakaintindihan. Nasusundan ka po? Okay. So, sa madaling salita, pag gagawa ka ng galvanic cell, ang pagtutuwangin mo dyan, isang positive, isang negative. Okay? Mamaya, iisa-isahin natin yan. Bukas na pa sa next meeting, isa-isahin natin yan. Ngayon, bago ako mag-go, ganare. Ma'am, ano pong nangyayari? Makinig pag dumadami na po ang zinc positive 2, dahil produce si zinc ng zinc positive 2 plus 2 electrons, tumataas ang positive charge doon sa anode. Ano man po ang nangyayari? Dini kay copper, cathode, kapag naman siya po ay copper positive 2, ay nagpo-produce ng CO. Ibig sabihin, bumababa ang positivity naman sa cathode. So, nagiging more negative yung cathode. Ano naman ang epekto nun? Makinig. Kapag ang anode ay nagiging more positive dahil dumadami yung positive ion mo, si electron na aalis, nahihirapan kasi hinihila siya ng positive ion. So, hindi makaflow.
Pagdating naman dun sa kabila, masyado namang negative yung anode. Ano naman ang mangyayari? Sasabihin, ay tsupe, at ikaw ay kapareho lang namin ng charge, ay ako, kayo electronegative, ay kami negative solution din. So therefore, magre-repel. So ano mangyayari? Titigil ang electric current. Walang mag-flow-flow na electron. So ang tanong doon, ano pong ilalagay? Lalagyan ng salt bridge. Ayan. Ang letter D, last na to, salt bridge. Makinig. Since the anode become positive and the cathode become more negative, it's harder to remove the electrons in anode and harder in a electrode in a cathode because of the repulsion. The opposite of each function, hence no electron will flow and no, therefore no electric current. So ano po ang gagawin natin? To do the balancing act, gagamit tayo ng salt bridge. Ang salt bridge dun sa ating drawing ay KCl solution. Yun ay parang ilalagay sa glass tubing na may membrane na yun ang laman ay positive and negative ion yun. So yung zinc, ibabalance siya ng chloride ion at yung sulfate ion na negative ay ibabalance ng positive ion ng potassium chloride until mag-neutralize uli yung anode at cathode. Pag neutralize na uli yan, tatakbo uli ang electric. So makaka-measure ka uli ng electric. Hence, once they are neutralized, electron can now flow and therefore there is now an electric current. The process now, because electrons can flow, can generate electricity. Electricity or electric current is the measure of the electrical charge flowing per unit of time. Now, this device wherein a chemical reaction is allowed to flow an electron is called a galvanic cell. Hence, it can do an electrical work. So, a galvanic cell is a device that can make a chemical reaction generate electricity by allowing the electrons to flow. Okay? So, kapag naman engineering, less na, aring larger the difference, tanda eh. So, ang voltage na tinatawag, ay yun din ang EMF at yun din ang E of the cell. So, ano po ang voltage? Yun yung driving force. Paglaki ng voltage, mas maganda yung pag-flow kasi napupul mo yung electron para mag-flow. So iba ang voltage, iba ang electric current. Ang electric current ay dami ng electrical charge na nag-flow kada per second of time. Ang voltage ay potential difference ng anode at cathode at kapag mas malaki yung difference, mas malakas ang pag-flow. Narinig ko sa isang physics teacher dito, bakit daw yung ibon doon sa electric wire ay hindi na ako kuryente. Di kami say may ibon na nakagayo ng paa. Sabi sa akin, narinig ko kay Sir, yun daw dahil yung paa ng ibon ay magkalapit lang. Paa ng ibon, di kayo nakagayon lang ang paa ng ibon. So yung difference, yung potential difference ay napakaliit. Kaya hindi sila nakukuryente. Okay? Pero kung yan ay point to point, na may distance travel na magkaiba ang kanilang potential difference, makukuryente yun. Okay? Yun daw ang reason, sabi ni Sir, kung bakit hindi nakukuryente. Blato na. Sumasampa na doon sa kuryente, di kayo live wire yun. Ay bakit hindi nakukuryente ang ibon? Ayun pala, dahil magkatabi yung paa. So yung potential difference nila, napakaliit. Dahil yung distance travel na ay napakaliit. Okay? So, naiintindihan. So yung tinatawag natin E of the cell, yan din ang voltage engineering. So, paano yung sinasabi? Voltage is equals to potential difference, electric pressure, electric tension, which is equal to the amount of electrical energy flowing over the amount of electrical charge passing through the system. Ang electric current ay flow of electrical charge. Bakit may electrical charge? Kasi ang electron ay isang charged particle. Ang kanyang ay negative 160 times 10 to the negative 19 coulombs. Yun ang kanyang electrical charge. So pag nag-flow ang electron, nag-flow rin electrical charge. Okay? Per unit of time. So yun ang formula, no? Ang pagkuha lang ng electrical work ay voltage or E of the cell times Q. Electrical work is dahil ang Q ay equal sa
Q is equals to IT. So, pwede mo siyang I times delta T. Yun Nag-ayos din tayo yung Q. na makeup Okay, class na tapos ito actually. na yung Naka-hold ang ating makeup class analysis, ha. unit analysis. Parang So, hindi ang pa. volts ay joule per Ayun, column. mga Ang Tuesday, ating 7 current ay quarter. coulomb per No second. power. Ang ating times Sa time tinitab second, di repair cancel is eme. equals to joule. That is in terms of the Yun nga yun. electrical Na work. parang Pero pag ang usapan itinatanong ay electric natin power, yun ay equals sa voltage ay times stat. current. So, joule per coulomb Ano, you're supposed to is be equals to, starting stat what's this? Coulomb na per second. So, it will become joule per na second, actually yung which is statistics equal naman to, ay you that are is no the longer amount of stranger electrical to work that. done per unit of time. This So, is a madaling topic that salita, is ang you are not unit ng electric alien current with. ay coulomb per second. 1 coulomb per Now, second is 1 bago tayo ampere. magpunta ng stat, Okay? So, review ang muna natin ampere yung ay ano, unit ng mag-practice muna tayo ng gaano tungkol sa karaming circuits. electrical charge ang tumatakbo kada Ano? segundo. Okay, time na. Good afternoon po, Yung ma'am. ilang? Excuse me po, may next class pa po kami. Ano? Time na po. Okay, okay. Puntahan natin So, yung nga rin, may voltage circuits kasi ay ako dito ang pero unit sasarado ay kasi volts. 1 daming volt. So, ang scribbles. 1 volt ay 1 joule per second. Okay? Solve So, muna we will continue tayo. next meeting. Kasi, Okay? tama So, ba? please Tama ba ang continue sa aking reading because we will if I try to may finish then memories to we go serves to me the right. flow. Okay, class Tayo dismissed. na You yung may nag-ano, leave. nag-logic gates. Nagsagot ba tayo? Nagsagot? Hindi ano, wala tayong mga sinagutan ano. Parang nagawa ako. Pero i-practice muna natin ha. Recall lang natin. Oh, sige. So, share ko sa inyo. So, once nag-share na ako ng material, you can have your cameras closed. Ano, pag nagsimula na, bakit ang dami pa rin nakasara dito? Ang daming absent. Ilan kayo? Quarantine. Sinong nating class rep dito sa O1? Sinong BOD natin dito? Sino? Nasa babae. Alam ko babae. Sino nga? Sino BOD? Si Ali. Yan, Hello no? po, sir. Oh. Ay, ilan ka kayo? Quarantine megit kayo, di ba? Ali? Yes po, sir. Okay na. Tapos na pala ang GenChem 8. Okay na siya. Nagpunta yung iba. Natulog. Malamang natulog sa GenChem. Dahil podcast. Natulog. Ano? Malamang.